tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghaga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Inoong RJ Dipangan, sumasahipapawid mula dito sa bayan ng Concepcion Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na isasagawa ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ayan, makikita sa inyong mga screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan lamang ito sa pahina 256 hanggang pahina 287. Tara na, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin. Ang ating paksang tinalakay ay tungkol sa mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa magulang at nakatatanda. Ano-ano nga ba ang mga angkop na kilos na ito? Abay, alam na alam nyo ito. Kung ang inyong sagot ay ang mga tumulong, alagaan, magkaroon ng bukas na komunikasyon, maging sensitibo sa ikikilos at mga sasabihing salita, pahalagahan, pag-unawa sa kanilang damdamin, gawin silang halimbawa, mag-aral mabuti, at syempre higit sa lahat ay ang mahalin ang ating mga magulang at nakatatanda. Kung yan ang inyong mga sagot, abay magaling. Mukhang talagang natutunan at naisabuhay nyo ang ating aralin. Mahalaga na ang mga ito ay buong husay na isabuhay upang maipakita ang tunay na halaga ng ating mga magulang at nakatatanda. Ang ating aralin para sa araw na ito ay ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang. Kung noong nakaraan ay patungkol sa mga magulang at nakatatanda, ngayon naman ay sa mga taong pinagkalooban ng otoridad. Ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa otoridad. Ito ang ating magiging talakayan ngayong araw na ito. Muli, ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa otoridad. Siguro napapatanong kayo, sino ang mga otoridad? Sila ang mga taong pinagkalooban ng kapangyarihan na mamahala o magpatupad ng mga alituntunin, patakaran o mga batas, katulad halimbawa ng mga guro. Sila ang may otoridad pagdating sa paaralan. Ang mga doktor naman pagdating sa ospital. Ang mga manager pagdating sa bangko. At marami pang iba. Ang lahat ng ito ay napasa sa ilalim sa otoridad.
maging ang pinakamataas na taong napagkalooban ng otoridad tulad ng Pangulo ng Bansa ay napasa sa ilalim din sa otoridad na kailangan din niyang sundin. Ang sino mang tao na napagkalooban ng otoridad ay may kapangyarihang magtalaga at magpatupad ng mga panuntunan o ng mga batas. Ang pagkakaroon ng ganitong tungkulin ang nagbibigay ng karapatan sa taong may otoridad upang mapanatili ang pagkakaisa, ang pagtutulungan, ang kapayapaan, ang disiplina at kapakanan ng mga taong nasasakupan upang makamit ang kabutihang panlahat. Kung kinikilala ng kanyang mga nasasakupan ng halaga ng kanyang otoridad, ito'y madaling maisa sa buhay ang pagsunod at ang paggalang. Ngayon, nais kong pakinggan ninyo ang babasahin kong kwento, kaya makinig mabuti sa mensahe ng kwento. Ang pamagat ng kwentong aking babasahin ay Ina at Anak. Handa na ba kayo? Si Aling Dory ay isang respetadong guro sa paaralang kanyang pinagtuturuan. Isa siyang simpleng tao at namumuhay ng payak. Hindi niya pinapayagang mamuhay ang kanyang mga anak na bumili ng mga bagay na hindi naman kailangan. Ang kanyang pamilya ay may maayos na pamumuhay. Nagtatrabaho si Aling Dory sa pamahalaan. Mayroon siyang mataas na pagpapahalaga at respeto sa batas at tinuturuan din niya ang kanyang mga anak na maging ganoon din. Lagi siyang pumapasok sa paaralan at hindi rin siya nahuhuli sa takdang oras. Maunawain siya at magiliw sa mga mag-aaral na kanyang tinuturuan at maging sa mga kasamahang guro sa paaralan. Sa kanilang pamayanan ay laging maaasahan ang kanyang pakikisa at pagtulong sa mga proyekto tungkol sa pagkagandahan at pangkalinisan. At syempre ito'y kapuri-puri na ginagawa ni Aling Dory. Siya ay laging modelo. Nagtatanim siya ng mga halaman sa kanilang bakuran at laging pinanatili na maayos ang pagtatapon ng basura. Minsan, isa sa mga anak ni Aling Dory na si Koy ay umuwi ng bahay ng balisa. Bakit kaya? Kumain lamang ito at nagpaalam upang pumunta sa bahay ng kanyang kaibigan. Pinayagan naman siya ng kanyang ina na si Aling Dory. Kinagabihan, pinuntahan si Aling Dory ng isang pulis. O SPO Castillo, bakit po kayo napadalaw? Ano po ang may paglilingkod ko sa inyo? Pasok po kayo, wika ni Aling Dory. Salamat ma'am, sabi naman ni SPO Castillo. Kasama ko ang inyong anak at ang kanyang kaibigan. Gusto nilang pumasok sa auditorium para makapanood ng programa na inihanda ng kolehiyo, subalit iisa lamang ang dala nilang tiket. Tinanong ko sila kung bakit. Subalit tumakbo sila. Nahuli ko sila at kasama ko ngayon upang ihatid sila sa inyo. Ganoon ho ba? Sabi ni Aling Dory. Pakinggan muna natin ang mga bata. Koy, ano ang iyong dahilan at bakit ninyo nagawa iyon? Inay, kailangan po namin mapanood ang programa dahil may reaction paper po kami na kailangang ipasa sa aming takdang aralin. Mayroon po akong pera, ngunit para sa iisang ticket lamang at ang aking kaibigan ay walang pangbayad. Nang hulihin kami, natakot po kami, kaya po kami tumakbo. Hindi mo ba alam na mali ang umiwas o tumakas sa mga alagad ng batas, anak? Wika ni Aling Dory. Ang pag-iwas sa kanila ay pagtanggap na ikaw ay nagkasala. At isa pa, ang hindi pagiging tapat ay katulad na din ng pagnanakaw. Gayon, pahihiramin ko muna ang iyong kaibigan ng pambili ng tiket. Maaari niya akong bayaran kung kailan siya magkakaroon ng pera. Humarap si Aling Dory kay SPO Castillo at nagwika. Salamat po sir sa pagpapatupad ninyo ng inyong tungkulin at natutunan namin ang aming leksyon. Ngayon mga anak, humingi kayo ng paumanhin kay SPO Castillo sa kanyang paghabol sa inyo.
Ang dalawang mag-aaral ay humingi ng paumanhin kay SPO Castillo at ang kanilang mga mata ay nagpapahayag ng respeto at paghanga sa pulis. Ayan, so naiintindihan niyo ba ang kwento? Nakuha ba ninyo ang mensahe nito? Ano ang mensahe ng kwento? Maraming mensahe ang naisiparating ang kwento, hindi ba? Siyempre, una na dito ay ang pagpapakita ni Aling Dory ng pagiging mabuting halimbawa. Si Aling Dory bilang taong pinagkalooban ng kapangyarihan kasi nga isa siyang guro. Siya ay nanguna sa pagpapakita ng mga mabubuting halimbawa. Nakikiisa siya, tumutulong siya sa pamayanan nila, maggiliw siya sa kanyang mga mag-aaral, at ikalawa, ang kahalagahan ng pagsunod sa mga batas. At ang ikatlo ay ang pagrespeto sa mga may otoridad. Base sa kwento, angkop ba ang ikinilos ni Aling Dory? Siyempre, angkop ang ikinilos niya sapagkat hindi niya kinonsinte ang anak niya na lumabag sa mga pinapatupad na batas. At sa katunayan, nagpakita pa ito ng kahinahunan habang inaalam niya ang buong pangyayari mula sa kanyang anak. Tinuruan pa niya ang kanyang anak na magpakumbaba at humingi ng tawad sa nagawang pagkakamali. Naiintindihan ba? Sige, halina dumako na tayo sa mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa mga taong may otoridad. Ano-ano ba ang mga ito? Ang una ay ang ibigin ang puong may kapal. Ikalawa, maging masunurin sa mga batas. Ikatlo, gampanan ang tungkulin o obligasyon. Ikaapat, ipakita ang paggalang at pagsunod ng may kababaang loob. Ikalima, ang ibigay ang pagtitiwala. Ika-anim ay isabuhay ang disiplina. At ang panghuli, ang ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Sige, tara, isa-isahin natin. Ang una, ibigin ang buong may kapal ng buong puso. Inuulit ko, ang una ay ang ibigin ang buong may kapal ng buong puso. Kung iniibig natin ang buong may kapal, hindi natin kakalimutan ang kanyang mga tagubilin sa paggalang sa mga taong may otoridad. May mga taong pinili ang Diyos upang pagkalooban ng tungkulin at pagkatiwalaan ng kanyang otoridad. Kaya marapat lamang na igalang natin ang mga taong ito. Tandaan, ang una ay ang ibigin ang buong may kapal ng buong puso. Ang ikalawa ay ang maging masunurin sa mga batas. Inuulit ko, ang pangalawa ay ang maging masunurin sa mga batas. Isa sa angkop na kilos upang ipakitang paggalang at pagsunod sa mga taong may otoridad ay ang pagiging masunurin sa mga batas. Halimbawa na lamang ay ang pagsunod sa mga batas trapiko. Ikalawa ay ang pagpulot ng mga basura at pagtapon nito sa tamang lagayan. Isipin na lang natin kung ang mga tao ay hindi marunong sumunod sa mga batas. Ano ang magiging kahinat na lahat? Halimbawa, kung ang mga tao ay hindi marunong magtapon ng basura sa tamang lagayan, magiging marumi ang ating kapaligiran. Pangalawa, kapag ang mga tao ay hindi marunong sumunod sa batas trapiko, magiging magulo ang mga sasakyan sa kalsada. Magkakaroon ng kaguluhan. Maaabuso ang mga karapatan sapagkat sa pamamagitan ng mga batas na pinapatupad, maiingatan at may paglalaban ang dignidad at karapatan ng mga tao. At ito ay magpubuklod tungo sa pagkamit ng layuning maging ganap, kaya nga mahalaga na maging masunurin sa mga batas. Kayo mga bata, kayo mga anak, kayo ba'y sumusunod sa mga batas? Kayo ba'y masunurin sa mga batas? Ang panalangin ko sana, lagi niyong sinusunod ang mga batas.
Ano-ano pa ang mga maaaring angkop na kilos ng paggalang at pagsunod sa otoridad? Ang pangatlo, ang gampanan, ang tungkulin o obligasyon. Ulit ko, ang gampanan, ang tungkulin o obligasyon. Bilang isang nilalang, hindi lang tayo nagtataglay ng mga karapatan, kundi may tungkulin o obligasyon din tayong dapat nagampanan. Maiiwasan ang anumang paglabag sa paggalang kung buong husay mong ginagampanan ang iyong tungkulin o obligasyon. Bilang isang bata, ano ba ang iyong mga obligasyon o tungkulin? Una na riyan, ang obligasyon o tungkulin mo sa iyong mga magulang na igalang at irespeto sila. At syempre, kaakibat na yan ang pagsunod sa kanilang mga pinag-uutos at ang pagtulong o ang simpleng pagtulong sa mga gawaing bahay. At syempre, bilang isang mabuti at masunurin na bata, kailangan mo ring sundan ang tungkulin o obligasyon mo na sundin at igalang ang mga taong nasa otoridad. Ang ika-4 na angkop na kilos ay ang ipakita ang paggalang at pagsunod ng may kababaang loob. Naulit ko, ang ipakita ang paggalang at pagsunod ng may kababaang loob. Ang pagkilala sa mga otoridad ay maaaring lantaran, katulad na lamang ng pagsunod sa mga batas. Kapag ang mga batas na kanilang ipinapatupad ay ating isinasakatuparan, nagpapakita lamang ito ng kababaang loob. Ibig sabihin, tinatanggap natin na tayo'y napapasailalim sa kanilang kapangyarihan. Inuulit ko, pang-4 ay ang pagpapakita ng paggalang at pagsunod ng may kababaang loob. Laging tatandaan, laging susundin at igagalang ang mga taong nasa otoridad. Ang susunod naman ay ang ibigay ang pagtitiwala. Inuulit ko, ibigay ang pagtitiwala. Katulad sa isang may sakit na ipinapaubaya ang lahat sa doktor upang siya ay pagilingin. Hindi ba kakatulong kung lagi na lang nag-aalinlangan sa mga otoridad, lalo na kung gagawa ang mga iyan ng kanilang mga desisyon? Mahalaga ang pagtiwala. Sabi nga, bago magduda o mag-alinlangan sa kanila, ay kailangan munang ibigay ang tiwala. Ang tiwala kasi nakapagbibigay ng kumpiyansa sa tao na gawin na maayos ang kanyang trabaho. Inuulit ko, ang pagbibigay ng tiwala ay napakahalaga o napaka-importante para sa mga taong may otoridad. Naiintindihan ba? Sa putong ito, klaro ba ang lahat, mga bata? Sige. Ang susunod naman ay ang isabuhay ang disiplina. Inuulit ko, isabuhay ang disiplina. Isa ito sa angkop na kilos ng pagsunod at paggalang, sapagkat ang taong may disiplina di kailanman gagawa ng paglapastangan sa kanyang magulang, nakatatanda at lalo't higit sa mga otoridad. Kapag ang lahat ay may disiplinang taglay, walang kaguluhan ng magaganap. Magiging maayos ang lahat. Ang pagiging disiplinado ay pagiging responsable sa lahat ng bagay. Ito ang kailangan upang maging kaaya-aya ating pakikipag-ugnayan araw-araw. At laging tatandaan, mga bata, mga anak, ang disiplina ay laging nag-uumpisa sa ating mga sarili. At sana, turuan din natin ang ating mga kaibigan, ang ating mga kapatid ng kaparehong disiplina. Ayan, sa putong ito, mga bata, kayo ba'y nakakasunod pa ba? Sige, tuloy tayo. Ang panghuling angkop na kilos ay ang ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Ulit ko, ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Bakit natin kailangan gawin ito? Bakit natin kailangan silang ipanalangin? Madalas, ang mga taong may otoridad ay ang mga nangunguna sa mga samahan. Kaya, marapat lamang na ipanalangin ang kaligtasan nila sa lahat ng oras upang kanilang matupad ang lahat ng kanilang tungkulin, ang kanilang plano at ang kanilang mga balakid. Tayo rin ang apektado kapag ang mga otoridad ay napahamak.
dahil hindi nila magagampanan na maayos ang kanilang mga trabaho o responsibilidad. Halimbawa na lamang kapag napahamak ang inyong guro. Hindi siya makakapagturo kasi siya'y napahamak o merong masamang nangyari sa kanya. Kaya marapat lamang na lagi nating ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Uulitin ko lang ang mga angkop na kilos ng pagpapahalaga at pagsunod sa otoridad. Ang maangkop na kilos ay ang una, ibigin ng poong may kapal. Ikalawa, ang maging masunurin sa mga batas. Ikatlo, gampanan ang tungkulin o obligasyon. Ikaapat, ipakitang paggalang at pagsunod ng may kababahang loob. Ikalima, ibigay ang buong pagtitiwala. Ikaanim, ay isabuhay ang disiplina. At ang panghuli, ang ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Ayan, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Ito'y hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Ngayon, bilang pangkalahatan, mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una na riyan, bilang isang kabataan, inaasahan na magiging mabuting halimbawa sa lahat ng aspeto ng iyong pamumuhay. Ikalawa, kung kayo ay kinakikitaan ng inyong kapwa ng pagiging magalang at masunurin, hindi mahirap para sa inyo ang makaranas ng paggalang mula sa inyong kapwa. At ikatlo, sa pag-iingat ninyo sa inyong karangalan sa pamamagitan ng patuloy na paggawa ng mabuti at pag-iwas sa paggawa ng masama, ang paggalang ng iba ay inyo ring mararanasan at ipagkakalob ito sa inyo ng may kusa at may kalakip na pagmamahal. Umaasa ako na naunawaan ninyo ang ating talakayan. Sa puntong ito, para malaman natin kung may natutunan kayo, magkakaroon tayo ng mailing pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat na papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang mga radyo. Mayroon lamang tayong 5 katanungan. Isusulat lamang ang salitang tama kung wasto ang mga pahayag at isulat ang mali kung hindi wasto. Handa na ba kayo? Ready na ba? O para sa unang bilang, maging huwaran sa pagtupad sa tungkulin na pagkukunan ng mabuting halimbawa ng kapwa. Maging huwaran sa pagtupad ng tungkulin na pagkukunan ng mabuting halimbawa ng kapwa. Ang tamang sagot ay tama. Ikalawa, ang bawat mamamayan ay may tungkulin o obligasyon na dapat gampanan. Inulit ko, ang bawat mamamayan ay may tungkulin o obligasyon na dapat gampanan. Ang tamang sagot ay tama. Ikatlo, maging magalang at magkaroon ng disiplina. Inulit ko, maging magalang at magkaroon ng disiplina. Ang tamang sagot ay tama. Ikaapat, malaking tulong ang pagkakaroon ng pag-alinlangan sa mga otoridad lalo na kung gagawa sila ng mga patakaran. Malaking tulong ang pagkakaroon ng pag-alinlangan sa mga otoridad lalo na kung gagawa sila ng mga patakaran. Ang tamang sagot ay mali. Ikalima, ang tanging paraan upang maipakita ang paggalang sa mga otoridad ay ang pagsunod sa kanilang mga ipinapatupad na batas. Ang tamang sagot ay tama. Ayan, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya.
Sakali man na kailangan ninyong patnubay na inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magkabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral at sa buhay na inyong natutunan ngayong araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao ng 8, Ginoong RJ Tipangan, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Muli, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Hello my dear learners, this is Teacher Jeremy Villanueva, broadcasting live from Camiling Tarlac, and your teacher broadcaster in Science 8. How are you my dear learners? I am so glad to be with you once again. Fasten your seatbelts, for we are about to explore this wonderful world of science. Be prepared for a fun way of learning, even at the comfort of your homes. Thank you for tuning in and participating via FB Live. Feel free to use the comment section for your queries and additional insights as we learn together. A friendly reminder from Teacher Jeremy: make sure that you are on your most comfortable learning place and you are geared with your learning competencies, learning activity sheets, compendium of notes, and of course with your pen and paper. With that, my dear learners, if you are now ready, let's have the continuation of our discussion about the periodic table of elements. So before we proceed with today's topic, let us have a short review of our previous lesson. This is to test your understanding on writing the electron configuration of elements. So are you ready, my dear learners? Great! Okay, so I have prepared a 5-item review quiz and let's try to answer them together. Okay, I will read the directions for you to be guided as we have our review. So here is the directions. Using the electronic configuration, predict the elements in each of the following item. Use the periodic table on the left side of the screen as your reference. Write your answers on a separate sheet of paper. Again, using the electronic configuration, predict the elements in each of the following item. Use the periodic table on the left side of your screen as a reference.
Write your answers on a separate sheet of paper. So let's have number 1. Number 1, we have 1s1. Again, for number 1, 1s1. Okay, very good learners. The correct answer is hydrogen. Okay, let's have item number 2. For item number 2, we have 1s2, 2s2, 2p4. Again, for number 2, 1s2, 2s2, 2p4. Okay, the answer is oxygen. Okay, who got it right? Good job, my dear learners. Let's have number 3. For number 3, we have 1s2, 2s2, 2p6. Again, 1s2, 2s2, 2p6. Okay, you got it right. The answer is neon. Excellent. Now, let's have number 4. For number 4, we have 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p2. Again, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, and 3p2. Okay, correct. It is the element silicon. Now, let's now proceed with the last item. For number 5, we have 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, and 3d5. Again, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, and 3d5. Okay, very good, my dear learners. The correct answer is vanadium. It seems you are really understood your previous lesson, and for that, congratulations, my dear learners. How about those who didn't? Well, you do your best next time. Good luck! Okay, so you may now get your self-learning module and learning activity sheet in Science 8 and open it on page 9. Can you see the periodic table of elements? Okay, so the periodic table of elements, or the periodic table, is a tool in which chemical elements are organized on a basis of their atomic numbers, electron configuration, and their chemical properties. So for today's lesson, we will be having a deeper understanding about the periodic trends of the elements in terms of its density, its melting point, and the ability to react with oxygen. Okay, so the most essential learning competency for today's lesson is to use the periodic table to predict the chemical behavior of an element. Again, our most essential learning competency for this afternoon is to use the periodic table to predict the chemical behavior of an element. Okay, so as we begin our discussion for this afternoon, let's have first a simple activity to check your prior learning. So I have prepared a logical reason test for you, my dear learners. You must, through logical and abstract reasoning, extract rules, analogies, and structures which you are subsequently used to find the correct answer among a set of possible options. So the activity is entitled, Look for the Real Me. Okay, directions. Use your logical reasoning skills to identify the correct pattern for the given sets on the next slide. Write the letter of your answer on your notebook. Again, use your logical reasoning skills to identify the correct pattern for the given sets on the next slide. Write the letter of your answer on your notebook. Okay, are you ready, my dear learners? Alright, so let's begin with item number 1. Okay, the correct answer is letter C. Who got it right? Okay, for those who didn't, we still have 2 more items to go. Good luck! Okay, let's now have item number 2.
Okay, very good, class. The correct answer is letter A. And for the last number, good luck. That is right, my dear learners. The correct answer is letter B. Okay, so it seems that you are now ready for our discussion for this afternoon. We shall use your logical reasoning skills to understand the different periodic trends based on their density, melting point, and how they react with oxygen. My dear learners, our lesson for this afternoon is all about the periodic trends of elements in the periodic table. Okay, again, our lesson is all about the periodic trends of elements in the periodic table. Okay, so have you memorized poems, lines of a song, and lectures with pattern or trends? Okay, so did you know that the periodic table of trends has patterns and trends to easily understand the physical and chemical properties of elements? Yes, that is right, my dear learners. We can use the periodic table to understand the physical as well as the chemical properties of elements. So we shall have a deeper understanding of that concept as we continue with our discussion. Are you excited, my dear learners? Okay, great. Now, for our lesson objectives for this class are the following. So, first, describe the element's trend in the periodic table with respect to its density, melting point, and the ability to react with oxygen. For number 2, we have to predict the element's trend in the periodic table, and lastly, to recognize the value of prioritization. Again, to describe the element's trend in the periodic table with respect to its density, melting point, and the ability to react with oxygen. Second, to predict the element's trend in the periodic table. And lastly, to recognize the value of prioritization. Okay, so now let's move forward to our discussion. Okay, so the periodic trends are based on periodic law. Okay, periodic law states that if the chemical elements are listed in order of increasing atomic number, many of their properties go through cylindrical changes, with elements similar properties recurring at interval. Again, periodic law states that if the chemical elements are listed in order of increasing atomic number, many of their properties go through cylindrical changes, with elements similar properties recurring at interval. Okay, so the principle was discovered by Dmitry Mendeleev in 1871 after a number of investigations by scientists in the 19th century. He also proposed a periodic table or periodic system of elements that was based not only on atomic weights but also on chemical and physical properties of the elements and their compound. Okay, so aside from that, according to him, periodicity of elements depend on its atomic number rather than atomic weight. Okay, on the other hand, we have Henry Moseley. Henry Moseley determined the atomic number of each of the known elements. Okay, he realized that if the elements were arranged in order of increasing atomic number, they give a better fit in the periodic table. Again, according to him, that when elements are arranged in order of increasing atomic number, they give a better fit in the periodic table. Okay, so let's now proceed with the periodic trends in the periodic table according to density. Okay, so density of an element is the amount of mass per unit volume. Normally, that is measured in kilogram per cubic meters at room temperature. Okay, within a group, density increases from top to bottom, while both mass and volume are increasing as one moves down the group. The rate of increase for mass outpaces the increase in volume. So as a result, the density is largest for elements at the bottom of the group. So with regards to the fourth,
through the seventh periods, it increases from left to the middle and then decreases from middle to the right. Moving from left to right, the D block and P block elements add electrons to orbitals that are not on the highest energy level. This means that they are not the farthest from the nucleus. At the same time, protons and neutrons are being added to the nucleus, which adds mass. Okay, since the mass increases while radius declines, density also increases. Okay, additionally, the overlapping orbitals of neighboring metallic atoms allow for greater malleability. So, and atoms can be pushed close to each other. So, the element osmium, as you can see on the slide, has the highest density. Okay, now let's proceed with the melting point. Okay, the melting point of an element is the temperature at which the solid phase change occurs. The element carbon has the highest sublimation point, or the highest temperature at which any element remains solid. Different groups exhibit different trends in melting point, as you can see on the slide. As you move down the group, for the transition metals, melting points mostly increases as you move down the group, but they decreases for the zinc family. Okay, so in the main group elements, the boron and the carbon families, or groups 13 and 14, decrease in their melting points as you move down the group, whereas the nitrogen and oxygen and fluorine families, or groups 15, 16, and 17, tend to increase in both. Noble gases, or gases belonging to group 18, decrease in their melting point. Okay, now, how about the reaction of oxygen in every group that will determine the reaction of each element? Okay, so let's find out. Oxygen is a highly reactive element that is very abundant on Earth and in the human body. It can be found in many compounds that are used to sustain basic life forms. Compounds containing oxygen are of great interest in the field of chemistry. There are general trends in the reactions between main group elements and oxygen. Most nonmetals form the oxide. So metal oxides are basic and non-metal oxides are acidic. Again, metal oxides are basic and non-metal oxides are acidic. Oxygen does not react with fluorine or noble gases such as neon or helium. Here on the screen. Okay, elements in group 13, except aluminum and gallium, are acidic. The oxides of the top group 14 elements are slightly acidic, and as the acidity of the oxides decreases down the group. Okay, so oxygen reacts with the elements in its own group to form various oxides. Okay, do you have questions about or clarifications regarding our lesson for today, class? Okay, so it seems that you are enjoying or bombarded with the ideas or concept about our topic for today. So do you want to have more activities, my dear learners? Alright, so here we go. So our activity for today is all about the different periodic trends of the elements in the periodic table. So the activity is entitled Trending Trends. So I will read the instruction first. Okay, directions. Write the word increasing or decreasing on the blank to describe the trends in the periodic table in terms of density and melting point. Write your answers on a separate sheet of paper. So you will write the word increasing or decreasing on the blank to describe the trends in the periodic table in terms of density and melting point. Okay, for number 1, are you ready, my dear learners? Let's start with number 1. Number 1, the transition metals melting point is blank as you move down the group. Alright, the correct answer is
increasing. For number 2, for group 1 and 2, the melting point is blank as you move down the group. Group 1 and 2, the melting point is blank as you move down the group. Okay, the correct answer is decreasing. Okay, did you get it correctly, my dear learners? Let's move forward to number 3. The noble gases are blank in melting points down the group. The noble gases are blank in melting points down the group. Alright, the correct answer is increasing. For number 4, within a group, density is blank from top to bottom. Within a group, density is blank from top to bottom. Okay, the correct answer is increasing. For number 5, we have the trends in the 4th through the 7th period is blank from left to the middle and then blank from middle to the right. Okay, the correct answer is increasing, then decreasing. Okay, how was your performance in the given activity? Did you all get the correct answers? Okay, now let's sum up what we have learned for today. Okay, periodic law states that if the chemical elements are listed in order of increasing atomic number, many of their properties go through cylindrical changes with elements similar properties recurring at interval. Okay, aside from that, we have 2 scientists that work on this law. We have Dmitry Mendeleev and Henry Moseley. So Dmitry Mendeleev, according to him, periodicity of elements depend on its atomic number rather than atomic weight. Aside from that, he proposed a periodic system that was based not only on atomic weights but also in chemical and physical properties. While Henry Moseley determined the atomic number of each of the known elements. So he realized that if the elements were arranged in order of increasing atomic number, they give a better fit in the periodic table. Okay, lastly, within a group, density increases from top to bottom, while both mass and volume are increasing as one moves down a group. The rate of increase for mass outspaces the increase in volume. As a result, density is largest for the elements at the bottom of the group. Different groups exhibit different trends in melting points, and element carbon has the highest sublimation point on the highest temperature at which any element remains solid. And lastly, there are general trends in the reactions between main group elements and oxygen. Most nonmetals form the oxide. Metal oxides are basic, and non-metal oxides are acidic. Oxygen does not react with fluorine or noble gases such as neon or helium. Okay, we will learn more about the periodic table of elements on our next session. And of course, Teacher Jeremy would like to test if you really understood our lesson for today. I have prepared an activity for you, so are you ready? Here we go. So the activity is wrapped up of what we have tackled this afternoon. Directions: read each item carefully and write the letters of the correct answer on your notebook. Are you ready? Alright, let's begin. For number 1, who arranged the periodic table according to increasing atomic number? Dmitry Mendeleev, Lothar Meyer, Henry Moseley, or Antoine Lavoisier? Okay, the correct answer is letter C. For number 2, we have the trends in the periodic table in melting point for group 1 and 2 as you move down the group. A decreases, B increases, C the same, or D either A or B. Alright, the correct answer is letter A. For number 3, we have in density with regards to the 4th and 7th period, it blank from right to the middle. Okay, A decreases, B increases, C the same, or D either A or B. The correct answer is letter A, decreases. Okay, how did you find the activity, my dear learners? So I am so happy that you are all listening well and are participating in our lessons for today.
To further enhance your learning from today's lesson, I'll give you your task that you can do at home. Is that okay? Well and good. Good luck. So the activity is entitled Make It to the Top. So to list down the 5 priorities in life for 2022, rank them according to the degree of importance and use the table below as your reference. Again, so list down your 5 priorities in life for 2022. Rank them according to their degree of importance. So use the table below as your reference. Okay, thank you so much, class, for listening. Another chapter in this learning journey has been unlocked. I hope you had a great time learning with me. If you have any clarifications and queries or questions about our topic, feel free to contact me at 0948-0522-805. Again, if you have any clarifications or questions about our topic, feel free to contact me at 0948-0522-805. Don't forget to like our Facebook page, RTV Channel 26. Okay, so once again, I am Teacher Jeremy Villanueva, your anchor teacher in Science 8. Remember our hashtags, #Aral TarlakHenyo, #Aral Tarlac, #Shine Tarlac, and #Lead Tarlac. See you again next time. Bye-bye! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ng bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud
I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Today is April 13, 2022. 2 in the afternoon, and we bring you Mathematics 8 lessons on air. Basta TarlakHenyo, sa matematika handang matuto. All the way here from the Hirono Western National High School. This is Warren V. Gragasi, your teacher broadcaster, bringing cool math lessons right next to your door. But before we begin, may I ask you, dear students, to bring out the following. Notebook and pen for note-taking. And your learning activity sheets in Math 8 on pages 22 to 25. Hello, our dear students. Welcome to our 25-minute lesson in Mathematics 8. Please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac, Channel 26. Please turn your learning activity sheets on page 22. And today is the last session of Mathematics 8 for the third quarter. And we will be focusing on applications of triangle congruence. As the lesson progresses, we are expected
to apply triangle congruence, and please be noted that the focus of our 25-minute lesson today is on the applications of triangle congruence, which was discussed by the three previous teacher broadcaster last week and last Monday. But before that, let us first play a review game entitled Two Truths and a Lie. You may type your answer on the comment section. For example, you may type in TTL for truth, truth, and a lie. You may also type in TLT for truth, lie, and another truth. Or LTT for a lie, truth, and another truth. Are you ready? Let's have two truths and a lie. Number 1. Statement 1.1. Spreading fake news is against the 8th commandment. Again, spreading fake news is against the 8th commandment. Statement 1.2. In Philippine history, 3 Filipino Catholic priests named Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora are also known as Gomburza. And statement 1.3, a triangle is said to be isosceles if and only if each side is distinct in size or unique to other sides. You may now answer. So here are the statements. Spreading fake news is against the 8th commandment. Second statement, in Philippine history, 3 Filipino Catholic priests named Mariano Gomez, Jose Burgos, Jacinto Zamora are also known Gumburza. And a triangle is said to be isosceles if each side is distinct from the other sides. Is it TTL, TLT, or LTT? And the correct answer is, TTL. This means that the statements are truth, truth, and a lie. Yes, you heard it right. The only lie is the third statement about isosceles triangle. The truth is, an isosceles triangle has 2 congruent sides. Now let's move on to two truths and a lie number 2. Again, please remember to type in TTL, TLT, and LTT for your answers. Statement number 1. Isosceles triangle theorem states that if 2 sides of a triangle are congruent, then the angles opposite these sides are congruent. Statement number 2. According to angle bisector theorem, a line segment that bisects one of the vertex angles of a triangle always forms a 90-degree angle on the opposite side. And statement number 3, in real world, congruent triangles are used to reinforce construction structures so that they are strong and stable and do not bend or buckle in strong winds or when under load. So here are the 3 statements. Once again, just type in TTL, TLT, or LTT. Isosceles triangle theorem states that if 2 sides of a triangle are congruent, then the angles opposite these sides are also congruent. While angle bisector theorem states that a line that bisects the vertex angle of an angle always forms a right angle. And the last statement, congruent triangles reinforce structures so that they are strong and stable and do not bend or buckle.
You may now answer. The answer is, I am delighted for I am reading correct answers right now, and good job. The answer is TLT, which means truth, lie, and truth. The only lie is the second statement. Why? Because not all angle bisector forms 90 degrees. An angle bisector is a line segment that bisects one of the vertex of a triangle, and it does not always form a right angle. It can only be true if it is a perpendicular bisector. Brilliant! You are really amazing. With the outstanding performance you did, I guess we are really equipped and fully ready for today's lesson. Be reminded that I will only give examples and drills on the same topics discussed last week and last Monday. This is the 4th day of the lesson. The lesson is applications of triangle congruence. There are 4 theorems we need to restate. These are the isosceles triangle theorem, converse of the isosceles triangle theorem, angle bisector theorem, and of course, the converse of the angle bisector theorem. The isosceles triangle theorem states that if 2 sides of a triangle are congruent, then the angles opposite these sides are congruent. On the other hand, the converse of the isosceles triangle theorem states that if 2 angles of triangles are congruent, then the sides opposite these angles are congruent. Moreover, the last 2 theorems are as follows. The perpendicular angle bisector theorem states that if a point is on the bisector of an angle, then it is equidistant from the side of the angle. While the last, converse of the perpendicular angle bisector theorem states if a point is in the interior of an angle, it is equidistant from the sides of the angle, then it is on the bisector of the angle. Those theorems were discussed in the last 3 sessions of Mathematics 8 right here at Aral TarlakHenyo. This is the 4th and last session, so expect that we will be focusing more on examples and drills. Let's have example number 1. Given an isosceles triangle with left and right legs as congruent sides, plus a unique leg at the base. The left base measures 50 degrees. Find angle X, which is located at the top most part of the triangle. Observe that the isosceles triangle theorem can be applied. Since 2 legs are congruent, it also follows that the 2 opposite angles are congruent. Thus, the measure of the 3 interior angles are 50, 50, and X. The sum of the interior angles of a triangle is always 180 degrees. Now find the value of X. Since we have 50 degrees plus X plus 50 degrees is equal to 180 degrees. To solve for the value of X, let us use the CBS. First, let us combine. Let us combine similar terms. In this case, the similar terms are 50 and 50. Since they are both constant
and that is 100. Second, balance. Whatever you do on the left side of the equation shall be done on the right side of the equation. So, to isolate x on left side, let us subtract 100 on left side as well as subtract 100 on the right side. Using the subtraction property of equality, or SPE, we now have x equals 180 minus 100. And finally, let us solve. Solve x equals 180 minus 100, and that is x equals 80 degrees. 80 degrees is the value of the missing angle x. Is that right? Great. The CBS mnemonics really help. Just remember, combine, balance, and solve. Let us try problem number 3, point B. Observe the isosceles triangle theorem can be applied here since two legs are congruent. It also follows that the two opposite angles are congruent. Thus, the measure of the three interior angles are y, a 40-degree angle, and another y. The sum of the interior angles is always 180 degrees. Find the value of y. So let us use CBS, combine, balance, and solve. Let us combine similar terms. In this case, the similar terms are y and y, since they are both y variables, and that is equal to 2y. Next, we have balance. Whatever you do on the left side of the equation shall be done on the right side of the equation. So to isolate y on the left side, let us both subtract 40 on the left side and 40 on the right side. Using the subtraction property of equality, or SPE, we now have 2y equals 140. However, y has still a coefficient. Remember, we need to isolate y alone. Let us continue to balance the equation. Whatever you do on the left side of the equation shall be done on the right side of the equation. So to isolate y on the left side, let us divide 2 on the left side as well as divide 2 on the right side. This is the division property of equality, or DPE. And of course, finally, we can now solve. Solve y equals 140 divided by 2. And that is y equals 70 degrees. Wow, you are doing great with the CBS and the isosceles triangle theorem. How about we try another set of examples and drills? Please turn on page 24, drill number 2. Let's answer number 4. Observe that the angle bisector theorem can be applied here. Given triangle EFG and H is the midpoint of the segment. E.g., line FH is a perpendicular bisector of segment EG. If EF is equal to 4y minus 3 and FG is equal to 6y minus 37, find the length of FG.
Note that if a point is on the bisector of an angle, then it is equidistant from the sides of the triangle. Thus, EF is equal to FG, or 4y minus 3 equals 6y minus 37. To solve for the value of y, let us use CBS, or the combine, balance, and solve. Let us first combine. Let us combine similar terms. In this case, the similar terms are 4y and 6y, since they are both y variables, as well as 3 and 37. That is negative 3 and negative 37, since they are both constants. Unfortunately, we cannot simply combine them because they are separated from the left and right side of the equation. So we need to balance. Whatever you do on the left side of the equation shall be done on the right side of the equation. So to isolate 4y on the left side, let us add 3 on the left side, as well as add 3 on the right side. Furthermore, we may put all y terms on the left side by subtracting 6y on both sides. We now have 4y minus 6y equals negative 34 or simply negative 2y equals negative 34. However, y has still a companion. Remember, we need to isolate y alone. Let us continue to balance the equation. Whatever you do on the left side shall be done on the right side. So to isolate y on the left side, let us divide negative 2 on both sides. And that is the so-called division property of equality. Then we may now solve. So y equals 1 negative 34 divided by 2. And that is y equals 17. Since FG is equal to 6y minus 37 and y is 17, we substitute 17 to y. That is now FG equals 6 times 17 minus 37. Thus, FG is equal to 65. I am glad that you are working in progress. Let us try the next one. Same illustration of the triangle, but different drill. Given triangle FEFG, and H is the midpoint of the segment. EG and line FH is a perpendicular bisector of the segment EG. Given that EF is equal to 10.6, EH is equal to 4.3, and FG is equal to 10.6 also. Find the EG. Note that if a point on the bisector of an angle, then it is equal. Note that if a point on the bisector of an angle, then it is equidistant from the sides of the angle. Thus, EF is equal to FG,
as well as EH is equal to HG. EH is equal to 4.3 and HG is also 4.3. To find EG, we simply add EH and HG, and that is equal to 8.6. And that is a good job. Now, it's your turn. Try to answer number 5 on page 24 of your learning activity sheets. Comment down your answers below and let us see who have learned most during the third quarter. So the question is, given triangle ABC and line AB is perpendicular bisector of segment BC. Point E lies on ED. Answer the following. A. If AB is 40 centimeters, how long is AC? B. If EC is 25.5 centimeters, how long is BE? C. If the measure of angle ABC is 60 degrees, then the measure of angle ABC is blank. And D. If BD is 2x and CD is 12, find x. You have 1 minute to answer. So you have a lot of time to answer the 4 questions in 1 minute. So let's see later on who got it correctly. Again, the question is, given triangle ABC and line AD is perpendicular bisector of segment BC, point E lies on ED. Answer the following. Given AB is 40 centimeters, how long is AC? How about letter B? If EC is 25.5 centimeters, how long is BE? And letter C, if the measure of angle ABC is 60 degrees, then the measure of angle ACB is blank. And last but not the least, if BD is 2x and CD is equal to 12, find x. So you have few seconds remaining time, and we will be checking your answer. By this time, may I ask you to type in your answers on the comment box below. The answers are for letter A, line AC equals 40. Oh, correct. Line BE equals 25.5 centimeters. Okay, another easy. Letter C, measure of angle ACB is 60 degrees. And letter D, x equals 6. So for those who got the answers correctly, congratulations, and you did it well. Good job. Time flies so fast that we are about to end the third quarter. Please, before we end the third quarter, bring this belief with you as you further pursue with the last quarter. If you are about to give up, remember why you started. Again, if you are about to give up, remember why you started. This is Warren V. Galagasin, your teacher broadcaster, bringing cool back lessons right next to your door. Thank you and good day. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB?
Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Cancer. Lahat ng klase ng tao pwedeng tamaan ng cancer. Isa ito sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Kumain ng balanced diet. Mag-exercise. Umiwas sa alak at sigarilyo. Ugaliing magpa-check up. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyong muli ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na mapapanood mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa Converge Air Cable Channel 100 at sa Bayang Naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster sa oras na ito para sa asignaturang Filipino sa ika-8 baitang na mula sa Tarlac National High School, Maine. Ako ang inyong naririnig at napapanood mula sa lalawigan ng Tarlac, Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast gamit ang Google Meet. Handog ang magandang kinabukasan gamit ang tinig ng kaalaman sa pagkamit ng magandang kapalaran, edukasyon ang maaasahan. Bawat aral ay alamin tungo sa kaunlaran na minimithi natin. Isang karangalan ang makasama ko kayong muli sa ating pag-aaral ngayon. Naway maging aktibo at nakakaliw ang ating talakayan sa oras na ito. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan ay narito ang ilang paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na narinig at napapanood ang ating live broadcast. Ikalawa, mas maiging may laman ang inyong tiyan dahil mas magiging alerto at madali ninyong maiintindihan o mauunawaan ang ating leksyon kung may laman ang inyong tiyan. Ikatlo, ihanda ang inyong kaisipan at mga kakailanganing gamit para sa talakayan sa oras na ito tulad ng notebook, ballpen at ang inyong self-learning activity sheets. Mga kapantas, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan kayo, ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0939-832-2379 at aking sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan at kung sakaling hindi masagot ay huwag kang malungkot dahil sasagutin ko na lamang ito online. Upang lubos nating maunawaan ang talakayan natin sa oras na ito, atin munang balikan ang naging talakayan natin sa ikatlong markahan. Unahin natin ang linggo
ay proseso ng komunikasyon na kung saan sa multimedia itinadaan ng ekspresyon nito. Ang nagkokontrol ng linggo sa multimedia yung madalas gamitin ng mga nakararaming tao. Kadalasan ginagamit ang tatlong mayor na ito para mangibabaw sa mundo ng multimedia. Narito ang linggo na ginagamit madalas sa multimedia. Una, ang kolokyal. Ang ikalawa, ang pabalbal. At ang huli ay ang formal na pananalita. Kolokyal kung ito'y pagpapaikli ng salita sa dating orihinal. Halimbawa, mayor o yorme, tulog o log-to. Mas madalas ginagamit ang kolokyal sa mga texting, chatting, mga message sa Facebook at iba pa. Sunod ay ang pabalbal. Ang pabalbal ay naglilikha sa mga informal na pamamaraan na pang-araw-araw na komunikasyon ng isang tao. Ito ay nababasa o di kaya'y napapanood, naririnig. Ang halimbawa nito ay mga gay lingo, millennial terms, at mga salitang kanto. Halimbawa ng gay lingo, matanda na ang ibig sabihin ay thunders, chika o kwentuhan. Millennial terms, lol o laughing out loud. Salitang kalye, bayabas na ang ibig sabihin ay mayabang. Sunod ay formal na pananalita. Ito'y tinatanggap ng nakararami, partikular sa mga nakapag-aral o nakapagtapos ng pag-aaral. Ginagamit ito bilang pamantayan. Sumunod na ating tinalakay ay ang mga popular na babasahin at iba pang estratehiya ng pangangalap ng impormasyon sa pagsulat nito. Ang mga popular na babasahin ay ang mga pahayagan, comics, magazine, kontemporaryong dagli. Sa pagsulat ng anumang babasahin, napakahalaga ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman hinggil sa paksa o isyong isusulat. Narito ang ilang paraan o estratehiya upang maging maayos at hitik sa impormasyon ang susulating popular na babasahin. Una, pagbabasa at pananaliksik. Magagawa ito sa pamamagitan ng pagkonsulta sa mga libro at iba pang mga materyales. Obserbasyon ang ikalawa. Magagawa ito sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga bagay-bagay, tao o pangkat, pangyayari at mga katangian na kaugnay ng paksa. Ikatlo ay ang pakikipanayam o interview. Magagawa ito sa pamamagitan ng pakikipanayam sa mga taong malaki ang karanasan at autoridad sa paksang hinahanapan ng impormasyon. Sa ikaapat, pagtatanong o questioning. Magagawa ito sa pamamagitan ng paglalatag ng mga katanungang nais masagutan hinggil sa paksa. Ikalima ay ang pagsulat ng journal. Magagawa ito sa pamamagitan ng pagtatala ng mga mahalagang pangyayari upang hindi makalimutan. Ika-anim, brainstorming. Magagawa ito sa pamamagitan ng pangangalap ng opinyon at katwiran ng ibang tao. Sa pagsisurvey, ikapito, magagawa ito sa pamamagitan ng pagpapasagot ng isang questionnaire sa isang grupo ng mga respondent. Ang pangwalo, sounding out friends. Magagawa ito sa pamamagitan ng isa sa paglapit sa mga kaibigan, kapitbahay o kasama sa trabaho para sa isang informal na talakayan hinggil sa paksa. Ika-siyam, immersion. Ito'y magagawa sa pamamagitan ng sadyang paglalagay sa sarili sa isang karanasan o pakikisalamuha sa isang grupo ng tao. At ang ika-sampu, pag-eksperimento. Magagawa ito sa pamamagitan ng pagsubok ng isang bagay bago sumulat ng akda. Ayan, napag-iiba-iba ang katotohanan, facts, sa hinua, inferences, opinyon at personal na interpretasyon ng kausap. Kunin ang inyong kwaderno at panulat at ating sagutan ang mga sumusunod na tanong. Narito ang panuto. Tukuyin kung ang mga sumusunod na pangungusap ay A. Katotohanan, B. Hinuha, C. Opinyon. Letra na lamang ang inyong isulat. Unang bilang, ayon kay Mana, hindi naman malupa ang dulot ng bagyo sa kanila. Ikalawa, ang kalabaw ang pambansang hayop ng Pilipinas. Ikatlo, hindi ba parang mas masakit iwanan kaysa mang-iwan? Ikaapat, ang Pilipinas ay kapuluan. Ikalima, sa palagay ko'y mawawala na ang COVID-19. Ika-anim, kung ako ang tatanungin, mas masarap ang sinigang sa nilaga. Ikapito, umabot sa milyon ang mga naapektuhan ng COVID-19 sa buong mundo. Ikawalo, sinalanta ng bagyong Auring ang mga lugar sa Mindanao. Ikasyam, Maynila ang sentro ng Pilipinas. At ikasampu, mas malaki ang mangga sa palengke ayon kay Inay. Ating tingnan kung tama ba ang inyong mga kasagutan. Number 1 o unang bilang, C. Opinyon. Ikalawa, A. Katotohanan. Ikatlo, C. Opinyon. Ika-apat, A. Katotohanan.
Ika-5, B. Hinuha. Ika-6, C. Opinyon. Ika-7, A. Katotohanan. Ika-8, A. Katotohanan. Ika-9, A. Katotohanan. At ika-10, C. Opinyon. Sana ay nakakuha ng perpektong score ang bawat isa sa inyo, mga kapantas. Binabati ko kayo. Ngayon naman, ang kasunod ay ang broadcasting. Ang broadcasting ay isang mabisang paraan ng epektibong paghahatid ng mga napapanood at mahalagang balita o pahayag sa paraang visual katulad ng telebisyon o maaari din namang sa radyo. Ang broadcast ay naihahatid sa pamamagitan ng mga transmitter ng estasyon upang masagap ang sa gayon ang mga maihahatid ng malawakan sa mga tagapakinig o manonood at maibabahagi ang mga maiinit at kailangang balita. Mga hakbang sa paggawa ng isang kawiling-wiling radio broadcast. Ang mahalagang termino sa radio broadcasting. Sign on o oras ng istasyon ng radyo na magsisimula sa pagbo-broadcast. AM, nangangahulugang amplitude modulation, tinutukoy ito sa standard radio band. FM, isang paraan ng paglalagay ng datos sa isang alternative current wave sa pag-iiba-iba sa frequency na wave na yon. Frequency, ang technical na kahulugan nito ay electronic magnetic wave frequency na namamagitan sa audio at infrared, ngunit kapag ginagamit sa programming, tumutukoy sa dalas na pagkahantad ng target audience sa isang mensahe. Interference, ito ang tunog na tila nag-iisa dahil sa pagbo-broadcast ng dalawang istasyon ng radyo sa iisang band. Band, ang lawak na naaabot ng pagbo-broadcast, ang haba ng waves ng isang tunog. Simulcast, ang pagbo-broadcast ng nag-iisang programa sa dalawa o higit pang magkakaibang istasyon. Streaming, ang paglilipat ng audio patungong digital data at pagsasalin nito sa internet. Transmitter, ang pinanggagalingan o tagalikha ng signal sa isang transmission medium. Bumper, ginagamit sa pagitan ng balita at ng patalastas. Pinababalik nito sa tagapakinig na may pagitan o break ngunit may mga salitang kasunod. Teaser, ito ay ginagamit upang ma-stimulate ang pag-iisip ng mga tagapakinig upang manatili sa pakikinggang palatuntunan. Billboard, naririnig matapos ang balita, pinababatid sa mga tagapakinig kung anong produkto ng sponsor na naghahatid ng balita. At announcer, taong narinig sa radyo na may trabaho magbasa ng script. Nagagamit ang mga sangkop na ekspresyon sa pahayag ng konsepto ng pananaw ayon sa batay, ayon sa akala at iba pa. Una, may mga ekspresyon nagpapahayag ng konsepto ng pananaw. Kabilang dito ang ayon, batay, para sa, sang-ayon, sakay. Ganon din sa paniniwalang pananaw, akala ko, ninang, at iba pa. Iniuhunjat ng mga ekspresyong ito ang iniisip, sinasabi o paniniwalaan ng isang tao. Tulad nito, ayon, batay, sang-ayon sa 1987 Constitution ng Pilipinas, ang Filipinong pambansang wika at isa sa mga opisyal na wika ng komunikasyon at sistema ng edukasyon. Sa paniniwala, akala, pananaw, paningin-tingin, palagay ni ng Pangulong Quezon, mas mabuti ang malaimpyernong bansa na pinamamahalahan ng mga Pilipino kaysa makalangit na Pilipinas na pinamumunuan ng mga dayuhan. Inaakala, pinaniniwalaan, iniisip kung hindi makakabuti. Kanino man ang kanilang plano, sa ganang akin, sa tingin, akala, palagay ko, wala nang gaganda pa sa lugar na ito. May mga ekspresyon nagpapaiwatig ng mga pagbabago at pag-iiba ng paksa at pananaw tulad ng mga sumusunod na halimbawa. Gayunman, mapapansin ding tulad ng naunang mga halimbawa na tumitiyak kung sino ang pinagmumulan ng pananaw. Nagpapahiwatig lamang ng pangkalatang pananaw ang sumusunod na halimbawa. Sa isang banda, sa kabilang dako, mabuti na rin ang sigurong nangyari yon upang matauhan ng mga natutulog-tulugan, samantala makakabuti siguro magpahinga ka muna para makapag-isip ng gusto. Sunod ay ang konseptong may kaugnayang lohikal, ang konseptong higit na nagiging makahulugan kapag inuugnay o pinagsama-sama, gaya ng dahilan at bunga, resulta, nagaya ito ng sani o dahilan ng isang pangyayari. Nagsasabi naman na bunga o kinalabasan ng resulta. Halimbawa, nag-aaral siyang mabuti kaya naman natuto siyang ng gusto. Ikalawa, paraan at layunin. Ipinapakita ng relasyong ito kung paano makakamit ang isang layunin o naisipan sa tulong ng isang paraan. Halimbawa, upang, para, matuto ng gusto. Nag-aaral siyang mabuti. Ikatlo, paraan at resulta. Nagpapakita ang relasyon ito kung paano makukuha ang resulta. Halimbawa, sa matyagang pag-aaral, nakatapos siya ng kanyang kurso. Ika-4, kondisyon at bunga o kinalabasan. May hahayag ang relasyong ito sa dalawang paraan. A, tumambalik o salungat sa katotohanan ng kondisyon. Halimbawa, kung nag-aaral ka ng mabuti, sana'y natuto ka ng gusto. Hypothetical ang kondisyon tulad nito kapag sa sandaling
Bastang nag-aaral kang mabuti, matuto ka ng gusto. Sunod ay ang pagsusuring pang pelikula. Ginagamit natin ang mga bantas dito. Bantas ay mga simbolo na tumutulong sa tama at wastong pagkakaintindi ng teksto tulad ng gitling o hyphen, tuldok o period, pananong o question mark, pandandam o interjection, kuwit o kama, tutuldok o colon, tutuldok, tutuldok, kuwit o semicolon, panipi o quotation mark, panaklong o parenthesis, tutuldok, tutuldok o ellipsis, kudlit o apostrophe, gatlang at dash. At ang ating nakaraang tinalakay ay mga hakbang sa pagsulat at pagbuo ng kampanyang panlipunan o social awareness campaign. Ang iba't ibang medium ng mass media gaya ng telebisyon at radyo na broadcast media ay malaking impluwensya sa tao. Gayun din ang print media o babasahing popular gaya ng payagan, magazine, comics, contemporary tagli, mga popular na panitikan gaya ng rap, awitin, slogan, patalastas at kontemporaryong tagli. Kasama ang pelikula ay mga epektibong mekanismo sa pagbabago ng kulturang Pilipino. Kaya nitong mabilis na baguhin ang pag-iisip, paniniwala at pagpapahalaga ng mga tao. Sa modernong panahon, ang lahat ng mass media ay matutunghayan gamit ang internet. Binago ng teknolohiya o digital age ang pamumuhay ng tao. Napabilis nito ang pagbibigay ng impormasyon at paraan ng pamumuhay ng mga tao sa mundo. Sa ganitong pagbabago ay magagamit ang mga nasabing instrumento sa kampanya tungo sa kamalayang panlipunan o social awareness campaign. Ang kampanyang ito ay nakakatulong sa pagkakaroon ng kabatiran sa mga nangyayari sa lipunan, himukin na suporta ng mga kampanyang upang gumawa ng isang hakbang tungo sa pagbabago. May mga nararapat isaalang-alang sa pagbuo ng hakbang ng kamalayang panlipunan o social awareness campaign. Una, pumili ng paksa. Ikalawa, alamin ang target audience ng campaign. Ikatlo, magsaliksik. Ikaapat, estratehiya at pamamaraan. Ikalima, pagpaplano. Sa pagbuo ng isang social awareness campaign, may mga dapat tandaan sa pagbuo nito. Una, palangkas. Ikalawa, ay ang script. Ikatlo, maging malikhain. Ikaapat, maging tiyak. At ikalima, ang ating target audience. Sa hapong ito, mga kapantas, ang ating paksa ay mula sa Most Essential Learning Competencies na nagagamit ang mga komunikatibong pahayag sa pagbuo ng isang social awareness campaign. Narito ang mga layunin natin. Una, nakatatalakay at nakabubuo ng isang social awareness campaign. Ikalawa, nakatutukoy ng mga uri ng komunikatibong pahayag. At ikatlo, nagagamit ang angkop na komunikatibong pahayag sa pagbuo ng isang social awareness campaign. Basahin at pakinggan natin ang isang pag-uusap na ito. Nanonood ng telebisyon si Tatay Erning at ang kanyang anak na si Jane. Tampok sa balita ang climate change. Nakakabahala naman itong climate change. Hindi natin namamalayan ang nagiging epekto nito sa mundo. Ano po ba ang climate change, Tay? Ito ang labis na pag-init ng klima sa mundo na nagdudulot ng masamang epekto kagaya ng pagkamatay ng hayop, halaman, at maging ng mga tao. Hindi bigla ng epekto pero kung patuloy itong mangyayari, ay magpapasapanganib ang buong mundo. Ganun po ba, Tay? Naku ano po ba ang sanhi nito? Ano kaya ang maaaring gawin para matigil ito? Pag-isipan natin, sa iyong palagay bukod sa climate change, ano-ano pang isyong nangangailangan ng atensyon mula sa publiko? Ano sa iyong palagay ang maaari mong gawin bilang isang mag-aaral upang makatulong sa pagkuha ng atensyon sa publiko tungkol sa mga isyong ito? Bukod sa pagbibigay ng atensyon, ano pa ang kailangang gawin ng publiko tungkol sa mga isyong nabanggit? Bilang isang mag-aaral, maaari tayong gumawa ng mga social awareness campaign tungkol sa iba't ibang issue. Ang social awareness campaign o kampanya tungo sa kamalayang panlipunan ay gumagamit ng iba't ibang medium, mensahe at gawain upang may pahatid sa madla ang impormasyon o panawagan sa isang issue. Ang mga ito ay maaaring inaasahang resulta o tugon mula sa madla. At pinakamagandang paraan upang makita ang nagpagiging epektibo ng isang social awareness campaign ay ang pagkakaroon ng pagkilos o kaukulang aksyon tungo sa isang solusyon sa issue.
Narito ang mga uri ng social awareness campaign, pang-individual. Baguhin ang individual na pag-uugali o pagkilos na nakakaapekto ng malaki sa mga isyong panlipunan. Ikalawa, pampubliko. Hikayatin ng gobyerno gumawa ng mga hakbang na naaayon sa batas upang suporta ng kampanya para o laban sa isang isyong panlipunan. Narito ang mga halimbawa. Tingnan mga kapantas. Sa pang-individual, kampanya para sa pagre-recycle. Sa pampubliko, kampanya para sa pagsasabatas ng Freedom of Information Bill. Mga importanteng elemento. Pangunahing issue, nakakaapekto at nangangailangan ng kaukulang atensyon. Mga layunin, malinaw at konkretong hakbangin. Madlang target, detalyadong deskripsyon ng kung sino-sino ang mga taong target ng kampanya. Estratehiya, mga pamamaraan kung paano makukuha ang madlang target. Mga medium, komunikasyong gagamitin sa kampanya, maaaring print gaya ng poster o audiovisual presentation or AVP. Mga gawain, may sari-sariling layunin at dapat ding nakaschedule ng maayos. At mga resulta, nakamit ba? Naging epektibo ba? Napukaw ba ang damdamin ng epekto nito sa madlang target? Halimbawa ng pangunahing issue, bawal magbenta ng sigarilyo malapit sa mga paaralan. Ano ang mga layunin? Ilan sa mga layunin nito ay saliksikin ang impormasyong magbibigay linaw sa RA 9211 Tobacco Regulation Act of 2003 ukol sa pagbabawal ng pagbebenta ng sigarilyo sa mga lugar na malapit sa paaralan. Ang madlang target natin, mga estudyante, guro, at may-ari ng sari-sari store na malapit sa paaralan. Ano ang strategiya? Maaring room-to-room announcement. Puntahan. Bigyang impormasyon ng mga may-ari ng store at social media. Ang medium, anunsyo at dialogo sa madlang target, pagpiprint ng poster at pamphlet. Paraan upang masukat at malaman ng resulta, mag-interview sa mga taong nakikilahok, magsagot sa mga survey form sa pagiging epektibo. Iba lang kasi ang layunin at ang magiging resulta nito, isa sa mga halimbawa ayon sa 20 guro ng paaralan na nakilahok ay maayos ang pagkakasaliksik ng impormasyong ibinahagi. Maaaring 100 estudyante na nagbibigay alam sa kanila ng malinaw tungkol sa issue. Mula naman sa 15 store owner sa paligid ng paaralan, 10 ang nagsabing sila'y naliwanagan tungkol sa batas dahil sa kampanyang ginawa. Gumagamit tayo ng iba't ibang komunikatibong pahayag sa pagbuo ng social awareness campaign. Ito ay ang mga sumusunod. Mga komunikatibong pahayag. Paglalarawan, nagpapahayag ng katangian ng isang bagay o paksa sa pangyayari at kadalasan gumagamit ng mga pang-uri at pang-abay. Halimbawa, ang pagbebenta ng sigarilyo sa loob ng 100 metrong malapit sa paaralan ay pagbabawal. Ikalawa, paglalahad. Nagpapahayag ng paliwanag sa pamamagitan ng pagbibigay detalye tungkol sa isang sa isang bagay, paksa o pangyayaring tinatalakay. Halimbawa, sa aming pagbisita sa bawat sari-sari store malapit sa paaralan, nakilala namin si Mang Ernest. Napakabuti niya sa amin at binigyan pa kami na makakain upang matapos namin siyang kausapin, kami nagpasalamat ng lubos. At ikatlo ay ang pangangatwiran o panghihikayat. Nagpapahayag ng mga opinyon at karaniwang suportado ng patunay kung bakit tama o mali ang isang pahayag. Halimbawa, iginigit ng DEPED sa mga lokal na pamahalaan na bigyan ng pansin ang karapatang pagpapatupad ng Tobacco Regulation Act of 2003 dahil maglalagay tayo sa alanganin ng kalusugan ng batang mag-aaral. Isipin natin sa iyong palagay ano ang posibleng epekto ng paggamit ng angkop ng mga komunitibong pahayag sa pagbuo ng isang social awareness campaign. Ano naman ang posibleng epekto ng paggamit ng mga angkop ng komunitibong pahayag dito? Ang paggamit ng mga angkop na komunitibong pahayag ay makakatulong sa maayos na pagpaplano, implementasyon at pagtatala para sa ating social awareness campaign. Ito ay susitin upang makapagbigay tayo ng tama at makahulugang impormasyon sa madlang target ng kampanya at malaga ito sa pagkamit natin sa itinatalagang layunin upang mapagtagumpay ang ating kampanya. Kung hindi angkop ang komunikatibong pahayag na gamit natin sa isang social awareness campaign ay maaari itong magkaroon ng hindi pagkakaunawaan na maaaring magdulot ng pagkabigo ng ating kampanya. Bago matapos ang paksa nating hapong ito, ay mag-iiwan muna ako ng takdang aralin o gawain. Ito ay inyong ipapasa sa inyong guro sa Filipino 8 sa susunod na mga araw. Kung mayroon pa kayong katanungan hinggil sa ating paksa ngayon ay ating sisikaping sagutin sa ating ibinigay na numero kanina lamang. Karagdagang gawain, gamit ang inyong imahinasyon at kaalaman sa paggamit ng social networking media
bumuo ng isang malikhaing pahayag na may kaugnayan sa isyong panlipunan na makakahikayat sa makakabasa na magkaisang kumilos gawin ito tulad ng Facebook status. Lagi nating isaisip o tandaan sa anumang bagay o isyu, kailangan meron tayong kamalayan at may malawak na kaalaman sa mga nagaganap sa ating lipunan. Dahil tayo ang responsable sa kung anong dapat bigyan ng kalutasan tungo sa isang proyektong makatutulong sa magandang pagbabago. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw na ito. Laging manood ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Air Cable 100 at makinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Filipino Baitang 8 ng Tarlac National High School, Maine. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Magkita tayong muli sa susunod na markahan. Mga kapantas, ingat lagi. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Ano mang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296. Dagupan. DZTC 828. Tarlac. DZLT 1188. Lucena. DZYN 1539. Mindoro. DWRL 1080. Legazpi. DWRN 657. Naga. DYRB 540. Cebu. DYRL 1035. Bacolod. DYRN 1134. Dumaguete. DXCO 1044. Cagayan de Oro. DXGS 765. General Santos. DXOC 1494. Ozamis. DXOW 981. Davao. At Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo. Radio Filipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3.
hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Ginoong Jobet P. Ordonez. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Kasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakagagawa ng chart ng pagsunod sa hakbang upang matupad ang itinakdang gawain ng may kasipagan at pagpupunyagi. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating nalaman ang kahalagahan ng pagkakaroon ng oras sa bawat gawain at ang pagtatakda ng timeline at deadline
sa mga minimithi nating makamit. Ang pagtatakda ng oras ay nakatutulong upang ang ating kasipagan at pagpupunyagi sa paggawa ay magkaroon ng magandang resulta sa hinaharap. Ang ating gagawing pagtalakay sa araw na ito ay pagpapatuloy sa ating paksa na may kinalaman sa mga hakbang na kailangan ninyong maisakatuparan upang makamit ang inyong minimithi na may kasipagan at pagpupunyagi. Bago natin simulan ang ating talakayan, nais ko lang ipaalam sa inyo na ang mga konseptong ating pag-aaralan sa araw na ito ay inyong mababasa sa inyong Self-Learning Module 4 ng ESP9 para sa ikatlong markahan. Kung kayo naman ay gumagamit ng Learning Activity Sheet na ginawa ng SDO Tarlac Province, maaari ninyong gawing referensya ang ikapitong linggo ng Learning Activity Sheet para sa ikatlong markahan. At kung may learning material o libro naman kayo ng ESP9, ay maaari ninyo itong buksan sa pahina 170 hanggang 176 upang mas masundan at maintindihan ninyo ang ating gagawing talakayan. Ngayon ay atin nang simulan ang ating aralin. Mayroon tayong kasabihan na time is gold. Ito ay nangangahulugan lamang na napakahalaga ng bawat oras na lumilipas sa buhay ng isang tao. Ang oras na lumipas ay hindi na maibabalik pa. Ang segundong nagdaan ay hindi na maaaring ulitin pang muli. Kaya bawat oras na ibinibigay sa atin ay dapat nating gamitin ng tama at naaayon upang magkaroon ng kabuluhan ang bawat oras na mayroon tayo. Bilang mga mag-aaral, napaka-importante para sa inyo ang oras. Sapagkat hindi nyo lamang ginagamit ang inyong oras para sa inyong pag-aaral, kundi para sa iba pang mga gawain at responsibilidad na inaasahan na inyong maisasagawa ng maayos. Kayo ay naglalaan ng oras para sa inyong pag-aaral, para sa inyong pamilya, sa inyong mga kaibigan, sa paglilibang, pagpapahinga, at naglalaan din kayo ng oras para sa inyong sarili. Dapat ninyong isaisip na ang lahat ng ito ay naisa sa katuparan ninyo ng may sapat na oras. Hindi maaari na puro sa pag-aaral na lang napupunta ang inyong oras, bagamat ito ay napaka-importante. Hindi rin tama na puro sa kaibigan o paglilibang napupunta ang lahat ng inyong oras at atensyon. Kailangang matuto kayong maglaan ng sapat na oras sa lahat ng inyong gawain. Maraming kaparaanan na maaari ninyong gawin upang mapamahalaan ng maayos ang inyong oras at matiyak na maisa sa katuparan ang inyong mga gawain. Ang ilan sa mga ito ay nalaman na ninyo sa ating nakaraang talakayan. Ang mga ito ay ang pagtatakda ng schedule para sa mga gawain at ang pagkakaroon ng timeline at deadline
sa mga gawaing kinakailangan ng mahabang panahon para maisakatuparan. Upang mas mapalalim pa ang ating pagtalakay sa paksang ito, ating pag-aaralan ang ilang hakbang na maaari ninyong gawin upang maisakatuparan ang inyong mga itinakdang gawain ng may kasipagan at pagpupunyagi. Ang pagsasakatuparan ng itinakdang gawain ay nawawalan ng kasipagan at pagpupunyagi kung ang oras na inilalaan dito ay hindi napamahalaan ng maayos. Mahirap gawin ang mga bagay kung hindi mo alam kung saan ka mag-uumpisa, lalo na kung marami ang nakatakdang gawain na kailangan mong tapusin sa limitadong oras. Kaya nga napaka-importante na magkaroon ka ng plano o mga hakbang kung paano mo ito maisasagawa ng may kasipagan at pagpupunyagi. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong gawin upang maisakatuparan ang mga itinakdang gawain ng may kasipagan at pagpupunyagi. Una, ilista ang mga gawain na nakatakdang iyong tapusin sa araw na iyon. Maaaring magsimula sa pinakamadaling matapos na gawain hanggang sa pinakamahirap matapos na gawain. Pangalawa, pagsama-samahin ang mga gawain na magkakapareho ang uri. Halimbawa, ang mga gawaing bahay tulad ng pagwawalis, paglilinis ng pinagkainan, paglalaba, pagdidilig ay magkakauri. Huwag itong ihalo sa mga gawaing pampaaralan. Maglaan ng 1 oras sa lahat ng magkakauring gawain. Pangatlo, kapag nasimulan na ang isang gawain, tiyakin na ito ay tatapusin. Huwag lilipat sa ibang gawain kung hindi pa natapos ang nauna. Pang-apat, magpahinga ng sapat na oras kapag natapos ang paggawa sa mga magkakauring gawain bago simulan ang susunod na gawain. At pang-5, gawin ng may kasiyahan ang bawat itinakdang gawain. Makakatulong ito sa mabilis na pagsasakatuparan ng itinakdang gawain. May mga itinakdang gawain tayo na maisasakatuparan natin sa loob ng maikling oras o panahon. Ngunit may mga gawain din naman tayo na kailangan nating gumugol ng mahabang panahon bago ito maisakatuparan. Ang mga hakbang na ibinigay ko kanina ay para sa mga gawain na maisasakatuparan natin sa maikling panahon o ang tinatawag natin na mga short-term goals. Bilang mga mag-aaral, mayroon kayong mga itinakdang gawain sa inyong sarili na alam ninyong gugugol kayo ng panahon upang ito ay maisakatuparan. Ito ay ang inyong mga pangarap o mithiin sa buhay. Upang makamit ito, kinakailangan hindi lang ng oras, kundi taon o mga taon bago ito magkaroon ng katuparan.
Ang tawag sa ganitong uri ng pagtatakda ng gawain ay long-term goals. Kapag sa sakatuparan ng mga long-term goals, higit na nangangailangan ng kasipagan, disiplina, pagpupunyagi, at tiyaga sa paggawa. Sapagkat ito ay nangangailangan ng mahabang panahon, hindi sapat na gumawa ng schedule ng iyong pang-araw-araw na gawain. Higit na makatutulong ang tinatawag na timeline chart sa pagpaplano upang maisakatuparan ang iyong gawain. Ang pagtatakda ng timeline ay napag-aralan na natin sa ating naunang talakayan. Ang timeline chart ay ginagamit upang gawan ng plano ang isang gawain na maisakatuparan sa itinakdang panahon. Ito ay naglalaman ng mga impormasyon na nakatakdang matapos sa isang tiyak na linggo, buwan, o taon. Halimbawa, ikaw ay nag-aaral ngayon sa ika-9 na baitang at ang nais mong maisakatuparan na gawain sa iyong sarili ay maging isang ganap na doktor. Maaari mo itong gawan ng timeline chart. Kailan ka magtatapos sa junior high school? Kailan ka magsisimula sa senior high school at kailan mo ito matatapos? Kailan ka magsisimula sa kolehiyo ng pag-aaral ng medisina? Kailan ka magtatapos sa kolehiyo? At kailan ka kukuha ng board exam at maipasa ito upang maging ganap na doktor? Kung inyong mapapansin, ang tanong ay palaging kailan na tumutukoy sa oras. Sa timeline chart, ikaw ay magtatakda ng oras, araw, buwan at taon upang maisakatuparan ang iyong minimithing matapos na gawain. Kung paglalaanan natin ng sapat na oras ang lahat ng bagay na ating ginagawa at lalakipan ito ng kasipagan, pagpupunyagi at disiplina, walang gawain na hindi natin na isasakatuparan ng nagtatagumpay. Subalit higit sa lahat ay ang palaging pananalangin at pagtitiwala sa Panginoon na siyang tutulong sa atin upang tayo ay magtagumpay sa lahat ng ating mga minimithi at pangarap sa buhay. Bilang paglalahat, narito ang mga mahahalagang punto na dapat ninyong matandaan sa ating ginawang talakayan. Una, ang maayos na pamamahala sa oras ay nakapagsisiguro ng ikapagtatagumpay ng itinakdang gawain. Pangalawa, ang short-term goal ay tumutukoy sa mga gawain na maaaring maisakatuparan sa maikling oras at panahon. Ito ay nangangailangan ng pagpaplano at pag-i-schedule ng mga gawain na magkakapareho ang uri. At pangatlo, ang long-term goal ay mga gawaing minimithing maisakatuparan sa loob ng mahabang panahon. Maaaring gumamit ng timeline chart upang makita ang progreso ng iyong pagkamit sa minimithi.
Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, sapagkat ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 sitwasyon at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Unang sitwasyon. Laging maaga at ginagawa ng masinop ni Albert ang mga gawaing itinakda sa kanya. Ito ay nagpapakita ng pagsunod sa kasabihang time is gold. Laging maaga at ginagawa ng masinop ni Albert ang mga gawaing itinakda sa kanya. Ito ay nagpapakita ng pagsunod sa kasabihang time is gold. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Ikalawang sitwasyon. Dahil kulang na sa oras upang matapos ang ipinagagawa sa kanya, pinagsabay na ni JR na gawin ang paglilinis ng kanilang bahay at pagtapos ng kanyang takdang aralin. Ito ay nagpapakita ng tamang pamamahala sa oras. Dahil kulang na sa oras upang matapos ang ipinagagawa sa kanya, pinagsabay na ni JR na gawin ang paglilinis ng kanilang bahay at pagtapos ng kanyang takdang aralin. Ito ay nagpapakita ng tamang pamamahala sa oras. Ang sagot ay mali. Sapagkat batay sa ating napag-aralan, kailangang gawin ang magkakaparehong gawain upang magkaroon ng magandang resulta ang trabaho. Ikatlong sitwasyon. Nais ni Annabel na maging top 1 sa kanilang klase ngayong ikatlong markahan. Kaya, pinagbubuti niya ang kanyang pag-aaral. Ito ay halimbawa ng short-term goal. Nais ni Annabel na maging top 1 sa kanilang klase ngayong ikatlong markahan. Kaya, pinagbubuti niya ang pag-aaral. Ito ay halimbawa ng short-term goal. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Ika-4 na sitwasyon. Gustong maging doktor ni Kian sa hinaharap, kaya ngayong siya ay nasa ika-9 pa lamang, nag-aaral na siya ng mabuti. Ito ay halimbawa ng long-term goal. Gustong maging doktor ni Kian sa hinaharap, kaya ngayong siya ay nasa ika-9 pa lamang, ay nag-aaral na siya ng mabuti. Ito ay halimbawa ng long-term goal. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. At
ikalimang sitwasyon, upang maplano ng maayos ni Alma ang pagkamit ng kanyang pangarap, gumawa siya ng isang timeline chart. Ang timeline chart ay karaniwang ginagamit upang maplano ang isang gawain na maisakatuparan sa loob ng isang takdang panahon. Upang maplano ng maayos ni Alma ang pagkamit ng kanyang pangarap, gumawa siya ng isang timeline chart. Ang timeline chart ay karaniwang ginagamit upang maplano ang isang gawain na maisakatuparan sa loob ng isang takdang panahon. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginoong Jobet P. Ordonez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli at maraming salamat sa pagsubaybay. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Your Miss Paniki 2023 is candidate number 11, Kayeli Gomez of Abogado! Kinoronahan na kamakailan ang bagong Miss Paniki 2023 na si Miss Kaynie Cortez sa Paniki Public Auditorium, kung saan host ng Coronation Night si Miss World 2013 Megan Yang at actor at asawa nitong si Micael Daes. Ang 21 years old na tubong barangay abogado Paniki Tarlac ay hindi maipaliwanag ang kanyang nararamdaman dahil sa pagkapanalo. I feel overwhelmed po kasi dream ko po talaga na magkaroon ng crown ng Miss Paniki. Dagdag pa nito, ginawa nito ang lahat ng kanyang makakaya. Kasi I did my best, I gave all my best po for this pageant. Ibinahagi rin nito ang napili nitong advocacy at kung bakit. My advocacy po is all about youth empowerment because I still believe na ang kabataan ng pag-asa ng bayan.
Ipinahayag naman ni Paniki Mayor Max Rojas ang kanyang papuri para sa mga kandidata. Nakita ko talaga yung pagpapractice nila, nag-effort sila para sa laban nila bilang kandidata ng Miss Paniki 2023. Ngayon nakita ko talagang nagpursige sila. Napakaganda lahat ng kanilang sinabi. Kaya binabati ko ang mga kandidata na nanalo. Pinuri rin ni Vice Mayor Aida Ben Rojas ang performance ng mga candidates at pinasalamatan ang lahat ng sumuporta. Yung mga candidates namin napakagagaling at napakaganda po nila. Yung mga nanalo sobrang deserving po nila. Even yung mga hindi man pinalad, magagaling din po sila. Kaya yung alam namin yung mga judges na hirapan mamili kung sino yung talagang mananalo. Ako po nagpapasalamat po sa mga kababayan namin na sumuporta ngayon, sa mga magulang ng mga candidates po natin, sa lahat po ng mga kababayan ko kahit na nanood sa live, marami pong nanood sa live, nagpapasalamat din po ako. Ayon naman kay Benz Obsena, Tourism Chairman ng Bayan ng Paniki, napakaganda ng mga advokasya ng mga kandidata. Actually, yung mga advocacy nila is magaganda para sa bayan ng Paniki. Narinig naman natin kanina doon sa kanilang mga ibinigay na sagot na puno ito ng inspirasyon mula sa kanilang mga sariling ipinagdaanan at ganoon na rin na doon sa kakayanan nila bilang isang babae dahil we are celebrating Women's Month. Maganda yung ipinakita nilang mga advokasya para sa ating mga kababayan. At we are looking forward na yung mga advokasya nila malaki ang maitutulong ng pamahalaang bayan ng Paniki. Nang sa ganon maging makatotohanan ito hindi lamang sa mga kababaihan kundi sa lahat ng mamamayang Panikenyo dito sa ating bayan. Ang mga nagwagi sa ginanap na Miss Paniki 2023 ay mag-uuwi ng kani-kanilang mga premyo mula sa iba't ibang sponsors. Dumalo naman sa Coronation Night si Tarlac 1st District Congressman Jaime Cojuangco at iba pang mga VIPs at LGU officials. Kabilang din sa naging judges ng Miss Paniki 2023 ay si Miss Claudia D. Cojuangco, presidente ng Radyo Pilipino Media Group at iba pang mga kilalang personalidad. Ang ginanap na Miss Paniki 2023 ay isa sa mga pinaka-inaabangan ng mga residente bilang parte ng selebrasyon ng kapistahan ng bayan. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, science scholars. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 AM Radio Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Patricia Sofia C. Dizon, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Broadcasting live here at La Paz Tarlac, giving you a moment of science where learning is fun and science is everything under the sun. If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0909-523-2333
4464. Again, it's 0909-523-4464. And I will answer all your questions right after this session. And for those of you who are tuned in to our live, please comment your complete name with your school so we can monitor your attendance in this platform. It's a wonderful day in the world of science. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to do the following tasks. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear the discussions clearly. And third, prepare your learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you excited to learn and explore the world of science? Then let's begin. Before we start our lesson, let us have first a short review about our topic last Monday. All you have to do is unscramble the letter to create a word. You will use a hint given to answer each item. Write your answers on your activity notebook or on a separate sheet of paper. And for those of you who are tuned in via our Facebook Live, please comment your correct answer or your answers. Are you ready? Then let's begin. The first word has 13 letters. Letters L, E, T, O, T, O, S, I, N, A, and C. Here's your hint. It is the 88 group of stars that make an officially recognized shape. Can you guess the word, grade 9? Comment your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer is constellation. Did you get it right? Very good. Let's proceed to the next item. The next word, or the second word, has 7 letters. Letters A, L, P, I, S, R, and O. And your hint is, it is also known as the North Star. What is this word, grade 9? Share your answer in our comment section. You have 5 seconds. I can see some of you who answered Polaris. And so, the correct answer is Polaris. Those who got it correct, you did an amazing job. Let's proceed to the next item, the third word. It has 3 letters. Letters U, N, and S. And it is the only star in our solar system. Let me see your answer in our comment section. Dear grade 9, comment your answer. You have 5 seconds. Are we thinking the same right answer? The correct answer is sun. Very good. Let's proceed to the next one, the fourth word. It has 4 letters. Letters R, A, S, and T. It is a massive ball of plasma that emits light throughout the universe. What is this word, grade 9? Share your answer in our comment section. You have 5 seconds. If your answer is star, then you got it right. Excellent. Let's proceed to the next one, the final word. It has 5 letters, R, I, E, S, and A. And it refers to a constellation that is prominently seen in the sky during autumn. Can you guess the word, grade 9? Comment your answer. You have 5 seconds. I can see some learners who answered Aries, and the correct answer is Aries. Those who answered Aries, you did great. Were you able to get the correct answers? Very good, my dear grade 9 learners. Congratulations!
It seems that you really understood our lesson last Monday about constellations. At this point, make sure you are in your comfortable place and grab your science learning module as we discuss our new lesson for today. Because at the end of our lesson, you are expected to show which constellations may be observed at different times of the year using models. To be able to achieve this, we will have to perform the following objectives. First, explain why some constellations are not seen at certain months. Second, identify constellations that may be observed at different times of the year. And third, discuss whether or not popular beliefs and practice with regards to constellations and astrology have scientific basis. So let's begin. Constellations are defined as a group of stars which form a particular pattern and are named and identified by their traditional mythological figures. Earth orbits our sun once each year. Viewed from the Earth, our sun appears to trace a circular path. This path defines a plane called the plane of the ecliptic or just the ecliptic. The ecliptic is an imaginary line on the sky that marks the path of the sun. The moon and the planets also travel along the path of the ecliptic. It is the projection of Earth's orbit onto the celestial sphere, and it marks the plane of the solar system. Tracing the paths of the planets in front of the background stars, you'll see that the ecliptic passes through the constellations of the zodiac. The zodiac is the group or belt of constellations that fall along the plane of the ecliptic. It is through these constellations that our sun appears to pass during the year. The most prominent northern winter constellations are Auriga, Canis Major, Canis Minor, Carina, Eridanus, Monoceros, Orion, and Taurus. Winter constellations are the constellations that are best observed in the evening night sky from late December to late March in the northern hemisphere and from late June to late September in the southern hemisphere. Bootes, Cancer, Praetor, Hydra, Leo, and Virgo are seen during spring. Spring constellations are the constellations that are best seen in the evening night sky from late March to late June in the northern hemisphere and from late September to late December in the southern hemisphere. Aquila, Cygnus, Hercules, Lyra, Ophiuchus, Sagittarius, and Scorpius are prominent on summer. Summer constellations are the constellations that are best seen in the evening night sky from late June to late September in the northern hemisphere and from late December to late March in the southern hemisphere. At autumn, Andromeda, Aquarius, Capricornus, Pegasus, and Pisces are prominent. Autumn constellations are best observed in the night sky from late September to late December in the northern hemisphere and from late March to late June in the southern hemisphere. While there are 12 astrological constellations in the zodiac, there are 13 astronomical zodiac constellations. They are Capricornus, Aquarius, Pisces, Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpius, Sagittarius, and Ophiuchus. The annual cycle of the zodiac was used by ancient cultures to determine the time of the year. Finding and identifying stars and constellations in the night sky can be difficult and confusing. You might learn to recognize the bright star Regulus and the upside-down constellation of Leo, the lion, after sunset during Easter. But looking for them the next morning before sunrise will be fruitless, and they won't appear at all in August. Looking out at the night sky after sunset in winter, the constellation of Scorpius,
dominates the eastern sky, but 3 months later, it is high overhead towards the west. The sky in summer is dominated by the large constellation of Orion on the northeast, which is found low in the west 3 months later. So what is going on? The positions change during the year because each day the Earth's move more than 2.5 million kilometers as it orbits around the Sun, or about 1/365th of a full orbit. The stars above our heads at midnight gradually change each night, making a full cycle in 1 year. The Earth therefore makes an extra rotation each year in relation to the stars compared to the Sun. This is called sidereal or star time, where a sidereal day is just under 4 minutes shorter than our usual 24-hour solar day. Now take a look at the famous star patterns or constellations. Let's have Aquarius, the water bearer or cup bearer. It is a large but faint constellation in the southern sky. Aquarius can be observed in an imaginary area in the sky called the sea, which contains several constellations. Next is Aries, the ram. Aries is a mid-sized constellation in the northern hemisphere. Aries is often associated with the story of the golden fleece in Greek mythology. Next is Cancer, the crab. The small faint constellation Cancer the crab is rich in open clusters and double stars. Cancer is the faintest constellation among the 13 zodiacs. Another is Capricornus, the goat or the sea goat. Capricornus is also one of the faintest constellations in the sky. Another is Cassiopeia. Cassiopeia is named after the Greek goddess Cassiopeia. These constellations can be recognized easily in the sky because of its W pattern. Next is Gemini, the twins. Gemini is a constellation high in the winter sky, containing a number of interesting observing targets. Gemini represents the stars Castor and Pollux, the two brightest stars in the constellation. Next is Hydra, the giant water snake. Hydra is known as the longest constellation in the night sky as it lies in the southern hemisphere but stretches across 102.5 degrees. Another is Leo the lion. Leo is one of the easiest to see among the 13 zodiac constellations. You can start by finding the bright star Regulus, then trace out a distinctive pattern of stars shaped like a backwards question mark known as the sickle. Next is Ophiuchus, the snake bearer. Ophiuchus is a little known but important constellation. It graces our evening skies in the summer. Ophiuchus resembles a man holding a giant snake, represented by the constellation Serpens. Next is Orion the hunter. Orion is one of the brightest and easiest to spot in the sky. Orion hosts the two of the brightest stars as seen from the Earth, namely Rigel and Betelgeuse. Another is Pisces, the fish. Pisces sits in the middle of Aries in the west and Aquarius in the east. The two fishes in the constellations represent Venus and Cupid when they escape the monster Typhon in Roman mythology. Another is Scorpius. Scorpius is one of the oldest known constellations. This constellation contains two bright stars, Antares and Sholak. Next is Taurus the bull. Taurus is well known for its three bright stars Aldebaran, Elnath, and Alcivan, as well as the cluster Pleiades, which is visible to the naked eye. Another is Ursa Major, the Great Bear. The brightest star of this constellation forms the asterism Big Dipper. An asterism is a pattern of stars that is not a constellation but
It can be part of a constellation, such as the Big Dipper in Ursa Major. Another is Ursa Minor, the Small Bear. The brightest stars of this constellation form the asterism Little Dipper. The end of the handle of the Dipper is the northern star Polaris. And finally, Virgo, the Virgin. Virgo ranks as the largest constellation of the zodiac and the second largest constellation overall. The white spica makes this constellation easy to locate in the night sky. So what have constellations contributed in the ancient times? Constellations were used for navigation. Constellations played a significant role in navigation for explorers of the Earth's surface and oceans. These navigators created extensive star charts to help them find their way around the planet. Often though, a single star chart wasn't enough for successful navigation. The visibility of constellations can differ between northern and southern hemisphere. So travelers found themselves having to learn whole new sets of constellations when venturing north or south of their home skies. So how do early people use the constellations? Constellations associated with religion, they also have practical uses. Before the calendars, people had no way of determining when to sow or harvest except by looking at these patterns in the sky. Ancient people developed a way to remember these patterns by giving these patterns names and stories. For example, in the northern hemisphere, the constellation Orion indicates the coming of cold season. The constellations made it easier for them to recognize and interpret patterns in the sky. For example, Gemini is seen in the Philippines during the months of April and May. Farmers interpreted the appearance of Gemini as the end of planting season, and it signifies rich harvest. Did you know? The constellations in the zodiac are used in astrology. The members of the 12 zodiac signs are Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, Aquarius, and Pisces. However, astrology itself is not a science. It claims to explain human behavior and earthly events based on the movement of stars and heavenly bodies, even though they do not have a direct relationship. Whereas, astronomy is a branch of science which studies everything in the universe beyond Earth's atmosphere like celestial bodies. Also, in astronomy, there are 13 zodiac constellations. The 13th zodiac constellation is Ophiuchus. Alright, at this point, let's check if you really understood our lesson for today. Get your pen and paper, and let's see and try to answer the following questions. For those of you who are watching live, kindly comment your answer in our comment section. So let's have our direction. All you have to do is identify the letter of the correct answer. For our viewers at Facebook page, kindly share your answer in the comment section. Are you ready? Then let's begin. For number 1, which constellation is prominent in the northern hemisphere during spring? Here are your choices. Letter A, Andromeda, B, Lynx, C, Orion, or letter D, Ursa Major. Share your answer in our comment section, dear grade 9. You have 5 seconds. And the correct answer is letter D, Ursa Major. Good job to those who got it right. Let's proceed to the next one. Number 2. Which constellation indicates that the cold season is coming? Here are your choices, grade 9. Letter A, Andromeda, B, Lynx, C, Orion, or letter D, Ursa Major. Let me see your answer in our comment section, dear grade 9. You have 5 seconds. And the correct answer is letter C, Orion. Some of you commented letter C, Orion.
Excellent! Let's proceed to the next question. Number 3. Which constellation helps sailors to navigate at the sea? Here are your choices. Letter A, Pisces, B, Polaris, C, Sagittarius, or letter D, Ursa Minor. What are your thoughts, dear grade 9? Comment your answer. You have 5 seconds. And the correct answer is letter D, Ursa Minor. Very good to those who got it right. Let's proceed to the next one. Number 4. This constellation is known as the longest constellation in the night sky as it lies in the southern hemisphere but stretches across 102.5 degrees. Here are your choices. Letter A, Hydra, B, Aries, C, Libra, or letter D, Cassiopeia. Share your answer in our comment section, dear grade 9. You have 5 seconds. And the correct answer is letter A, Hydra. Did you get it correct? Good job! Let's proceed to the final question. Why can we see different parts of the sky at different times of the year? Is it letter A, due to the rotation of the Earth? B, due to the tilt of the Earth's axis? C, due to the revolution of the Earth? Or letter D, due to the revolution of the Moon? Comment your answer. You have 5 seconds, grade 9. And the correct answer is letter C. It's due to the revolution of the Earth. Did you get the correct answer? Those who got it right, you did great. So were you able to get all the correct answers? Wow! Very good! You see, it really helps if you will focus and listen attentively to the lesson. So at this point, let me congratulate all of you. Now, let's wrap up our today's lesson. Constellations are defined as a group of stars which form a particular pattern in the night sky. Patterns of the stars in the night sky appear to move in the night because of the Earth's rotation. Constellations played a significant role in navigation for explorers of the Earth, surface, and oceans. Constellations were also used by the farmers to identify their planting and harvesting seasons. The constellations in the zodiac are used in astrology, which claims to explain human behavior and earthly events based on the movement of stars and heavenly bodies. Moreover, it is important for us to gain scientific understanding about constellation. However, we should keep in mind that astrology is not a science. And astronomy is the science that we study about celestial bodies. And the stars that we see at night are just guide for us to do better. So, we should still make it ourselves because the stars are just our guide. So at this point, let me remind all of you to please tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Again, this is simulcast over DZTC 8 to 8 a.m. Radio Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I hope you learned a lot today. Continue to shine brightly like the stars, my dear grade 9. This has been Patricia Sofia C. Dizon, your teacher broadcaster for Science Grade 9, quoting, "The sky is not the limit if you're reaching for the stars." May God continue to bless us all. See you again next time. Goodbye and thank you. Bahagi mo Radyo Pilipino sa
Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Matagumpay ang ginanap na presentation at blessing ng mga bago at donated na equipment para sa Paniki Municipal Police Station na dinalohan ni Police General Rodolfo S. Azurin Jr., Chief PNP. Kabilang sa mga equipment na binigay ay ang isang unit ng Toyota Hilux, isang unit ng light motorcycle 150cc Honda Dirt Bike, 10 units ng basic assault rifle na mayroong 70 magazines, at 3,600 round ng SS-109 ammunition at ang 4 units ng light motorcycle 313cc BMW na galing sa San Miguel Corporation. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edison Pascasio, Chief of Police ng Paniki, malaking bagay ang mga kagamitan na kanilang natanggap para sa pagpapaigting ng seguridad sa bayan. Laking pasasalamat po namin sa ating Chief PNP, General Azurin. Hindi lang po malaking tulong yung pagdalaw niya rito sa bayan ng Paniki. May dala po siyang 4 na motor, 10 baril, at isang mobile na magagamit namin ito sa pagpapaigting ng aming police visibility and anti-criminality effort. Dinagdag din nito ang iba pang tulong na kanilang matatanggap. Magbibigay po siya ng kagamitan na nagkakahalaga ng 2 milyong piso. Ito po ay napakalaking tulong. Sa mensahe ni Police General Rodolfo S. Azurin Jr., ipinaliwanag nito ang kahalagahan ng pagkakaisa sa isang bayan. Pinaalalahanan din nito ang Paniki MPS sa kahalagahan ng pag-iingat ng mga gamit na ito. This morning, Tarlac Police Provincial Office, particularly Paniki Municipal Police Station, is truly fortunate for this noteworthy initiative of the Philippine National Police through the Directorate for Logistics in line with the Capability Enhancement Program of our organization. Sana po ito po mga equipment na binibigay po namin ngayon sa bayan ng Paniki, alagaan po sana ng maayos ng ating mga kapulisan. So let me also express my gratitude again to our local government officials and private donors who have generously provided us with these new and reliable tools. Your support and partnership with the PNP are truly appreciated, and we pledge to make the most out of these donations for the benefit of our constituents here in the town of Paniki. Muli, maraming salamat po sa mainit na pagtanggap niyo sa amin dito sa bayan ng Paniki, na kung saan isa po ito sa mga bayan na hindi ko makakalimutan because I grew up and I graduated in this place. Kahit papano ay alam ko po kung ano po ang Paniki noon at ano ang Paniki ngayon. At dahil sa napakagandang pagsasama po ng ating mga halal na mga opisyales, definitely tuloy-tuloy po ang progreso ng ating bayan ng Paniki. Muli, Mayor, sa ating pong mga halal na mga opisyales, maraming salamat po sa patuloy na suporta na ibinibigay nyo sa ating mga kapulisan dito po sa bayan ng Paniki. Isang mapagpala at magandang umaga po sa ating lahat. Sa mensahe ni Paniki Mayor Max Rojas, pinasalamatan nito ang suporta ni Police General Rodolfo S. Azurin Jr. Ako lubos na nagpapasalamat sa ating PNP Chief na si Rodolfo Azurin sa kanyang suporta para sa bayan ng Paniki. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita.
multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino, Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Conference Cable TV. I am Sherwin A. Trinada, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9. For today's episode, I will be guiding you in our last lesson for the third quarter, which is solving problems involving right triangles. At the end of this lesson, you are expected to, first, solve real-life problems involving right triangles. Second, use concept in right triangles to solve problems. And lastly, solve real-life problems with patience and accuracy. In the previous lesson or episode discussed by Ma'am Bianca Messina, you have learned about Pythagorean theorem. So, before we proceed to our discussion, let us see if you still remember the concept of Pythagorean theorem by answering the following questions. Here are a multiple choice type of questions. Choose the letter of the best answer. If you are watching through the Facebook Live, you can type your answer on the comment box. While those who are listening over the radio or watching on a television, get a sheet of paper and pen and write the letter of the correct answer. I will give you 5 seconds for the first 3 questions and 10 seconds for the last 2 questions. Are you ready? Great! Let's start. Question number 1. Which of the following formula represents Pythagorean theorem? Letter A squared minus b squared is equal to c squared. Letter B, a squared plus 2ab plus b squared is equal to c squared. Letter C, c squared is equal to a squared plus b squared. And letter D, c squared is equal to a squared times c squared. Go! You're right. The answer is letter C. Let's move on to question number 2. Given the listed side lengths of a triangle, which can be the sides of a right triangle? Letter A, 7, 8, 9. Letter B, 4, 5, 6. Letter C, 3, 4, 5. And letter D, 2, 5, 8. Go! Very good. The answer is letter C. For question number 3, the Pythagorean theorem is only used to solve problems involving letter A, acute triangle, letter B, isosceles triangle, letter C, equilateral triangle, and letter D, right triangle. Go! Perfect! The answer is letter D. For question number 4, calculate the length of the third side of the given triangle, wherein the value of one leg is 12 and the hypotenuse is 15. Letter A, 8. Letter B, 9. Letter C, 10. And letter D, 11. Go!
That is right. The answer is letter B. For our last question, a 22-feet ladder is leaning against a vertical wall. If the foot of the ladder is 6 feet from the wall, how high does the ladder reach? Letter A, 21.18 feet. Letter B, 21.19 feet. Letter C, 21.17 feet. And letter D, 20.17 feet. Go! Excellent! The answer is letter C. Great job, grade 9 learners! It looks like you have already mastered the concept of Pythagorean theorem. Again, Pythagorean theorem is the well-known geometric theorem, which is the sum of the squares of the legs of a right triangle is equal to the square of the hypotenuse, the side opposite to the right angle. Or in algebraic notation, a squared plus b squared is equal to c squared. Or c squared is equal to a squared plus b squared. Through derivation, we can find the legs of the right triangle using the formulas a squared is equal to c squared minus b squared, and b squared is equal to c squared minus a squared. So, without further ado, let's talk about solving problems involving right triangles. First, let me ask you, what are the steps in solving problems? Do you still remember your arrest, Plessy? Very good. The steps in solving problems involving right triangles are: first, draw an illustration of the problem. Second, use your arrest plus C, which consists of analyzation, representation, equation, solution, checking, and conclusion. Let's proceed to our first example. Open your grade 9 mathematics learners material on page 392. Problem number 1. The figure of the A-frame of a house is not drawn to scale. Find the length of side GR and side OR. From the illustration, you can separate the two right triangles whose side has side GR and OR. Now, let us solve first for side GR using arrest plus C. We have the given as A is equal to 5 feet and B is equal to 7 feet. What is asked in the problem is the length of the side GR. Let us do the representation of what is asked, and that is, let C be the length of side GR. Using the Pythagorean theorem, substitute the values in the equation or formula. C squared is equal to A squared plus B squared and solve for. So, C squared is equal to 5 squared plus 7 squared. Then, C squared is equal to 25 plus 49. And that is C squared is equal to 74. Extract the square root to both sides of the equation. So, C equals the square root of 74, or approximately equal to 8.60 feet in decimal form. Do the checking by substituting the values found and the given in the original equation. Do the indicated operation and see that the two sides of the equations are equal. For our conclusion, therefore, the length of side GR is 8.60 feet. Did you understand, my dear learners? Excellent! Now, let us find the length of side OR by the same way of solving. From the illustration, what are the given? Correct! They are
A is equal to 5 feet and B is equal to 4 feet. What is asked is the length of side OR. So, we can represent it as C. By what equation or formula is to use to solve it? Very good. We can find the length of side OR by the Pythagorean theorem also. To solve, we will use the equation or formula C squared is equal to A squared plus B squared. To substitute the given values from the problem, so C squared is equal to 5 squared plus 4 squared. Then, C squared is equal to 25 plus 16, which results to C squared is equal to 41. Extract the square root to both sides of the equation, so we have square root of C squared is equal to square root of 41, and C is equal to square root of 41, or C is equal to 6.40 feet. Check the answer by substituting the values found and the given in the original equation. As conclusion, therefore, the length of side OR is approximately 6.40 feet. Can you follow? Great! Let's proceed to our second example. Example number 2. Given the figure below, solve for the distance across the river. From the figure, what are the given? Correct! The given are 1.5 feet for side KM and 4.5 feet for side KO. What is asked then? Very good! It is the distance across the river. How would you represent the distance? Awesome! Let X be the distance across the river or side KB. What do you think which concept on right triangles can be used? Can we use the Pythagorean theorem here? Or the right triangle similarity theorem? Very good. We can use the Pythagorean theorem for it lacks information that would lead to its formula. So, we must resort to the right triangle similarity theorem, or RTST, which states that if the altitude is drawn to the hypotenuse of a right triangle, then the two triangles formed are similar to the original triangle and to each other. Do you still remember that? Okay. So, look at the figure again. Now, let us solve for the distance across the river. To solve for side KP, first write the proportionality of the sides. X over KO is equal to side KO over side KM. Then, substitute the given values to the equation. We have now X over 4.5 is equal to 4.5 over 1.5. By cross multiplication, 1.5 times x equals 1.5x, and 4.5 times 4.5 equals 20.25. This becomes 1.5x equals 20.25. To solve for x, divide both sides of the equation by 1.5. So, x is equal to 20.25 over 1.5. Then, x or side KP is equal to 13.50 feet. To check the answer, get the original equation and do substitution. From cross multiplication, we have 1.5 times KP is equal to 4.5 times 4.5. Then, 1.5 times 13.5 equals 4.5 times 4.5, resulting to
20.25 is equal to 20.25. Since the two sides of the equations are equal, it indicates that the answer is correct. Finally, for our conclusion, we write, therefore, the distance across the river is 13.50 feet. Can you follow? Great! Now, let us solve another example. Given the figure below, solve for the height of the skyscraper whose top is reflected on the mirror. To solve, don't forget a rest plus C. The given are 1.92 meters for side AB, 0.4 meters for side BC, 87.6 meters for side DC, and what is asked is the height of the skyscraper. For our representation, let X be the height of the skyscraper or side DE. The equation of proportionality is side AB over side DE is equal to side BC over side CD, or side BC over side CD is equal to side AB over side DE. Ready for the solution? Okay, substitute all the given in the equation or proportion. That is, 1.92 over X is equal to 0.4 over 87.6. By cross multiplication, 1.92 times 87.6 equals 168.192. And X times 0.4 equals 0.4x. Then the equation becomes 168.192 equals 0.4x, or 0.4x equals 168.192. How can we solve for the value of x? Excellent! To solve for x, divide both sides of the equation by 0.4, which results to x is equal to 168.192 over 0.4. Then, x equals 420.48 meters. To check the answer, get the original equation and do substitution. From cross multiplication, we have 0.4x equals 1.92 times 87.6. Then, 0.4 times 420.48 is equal to 1.92 times 87.6. Get the product, and we have 168.92 is equal to 168.92. The two sides of the equations are now equal. Therefore, the answer is correct. So, we can already conclude that the height of the skyscraper is 420.48 meters. Did you get it? Amazing! Let's proceed to our fourth example. A girl is flying a kite, and the line attached is 30 meters long. The hand of the girl holding the kite is line rather is 1.5 meters above the ground. Her friend is 20 meters away and is standing directly underneath the flying kite. Find the height of the kite. First step is to draw an illustration of the problem. Let us draw a girl flying a kite, whose string is 30 meters long, and her friend 20 meters away from her, forming 90-degree angle underneath the flying kite. From the illustration, we can already analyze the problem and able to identify the given,
which are A is equal to 20 meters, the distance of the girl from her friend. 1.5 meters, distance of the string from the ground. C is equal to 30 meters, the length of the string of the kite. For what is asked, that is the height of the kite from the ground. Do you get it? Very good. Now, let us represent what is asked in the problem. Let be the height of the kite. With reference to the distance it is being held. For what equation are we going to use? Correct. We can use the derived formula for B, and that is B squared is equal to C squared minus A squared. With that, we can already solve by substitution. B squared is equal to 30 squared minus 20 squared. Then, B squared is equal to 900 minus 400, which results to B squared is equal to 500. Extract the square root to both sides of the equation, so square root of B squared is equal to square root of 500, which eventually B is equal to 22.36 meters. To check, substitute the value of B and the given in the original equation, which is 22.36 squared is equal to 30 squared minus 20 squared. Do the indicated operation, and finally, the two sides of the equations are already equal. Now, the height of the kite in reference to the distance it is being held is 22.36 meters plus 1.5 meters is equal to 23.86 meters. Lastly, we can now say, therefore, the height of the kite from the ground is 23.86 meters. Do you understand now how to solve real-life problems, applying the method and the appropriate concept learned? Amazing! Let's have a recall of our discussion a while ago. Once again, in solving problems involving right triangles, we should draw an illustration of the problem and use the method which is arrest plus C, that consists of analyzation, representation, equation, solution, checking, and conclusion. In addition, always remember the concept learned about Pythagorean theorem and right triangle similarity theorem. Now, you are ready to put your knowledge and skills to the test. For that, answer the learning activity sheet that is posted on the screen. Please take a screenshot of it and ask help and guidance from your math teacher to answer the problems. Submit your answers to your math teachers. Great job, grade 9 learners! There you have it! I hope you have learned something from our discussion about solving problems involving right triangles. And I will leave you a quotation from an anonymous author saying that mathematics may not teach us to add love or subtract hate, but it gives us hope that every problem has a solution. Tune in again on Mondays and Wednesdays as we continue to learn other concepts about the 6 trigonometric ratios. Only here at RTV Tarlac, Channel 26. Aral TarlakHenyo.
Again, this is Serwin A. Tolinada, your teacher broadcaster for today. Until next time, stay safe and God bless everyone. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ikasyam na baita. Naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Ngayon, muli nating papasukin ang mundo ng panitikan. Ang tatalakayin ay ang parabola. Batid ko na hindi na bago sa inyo ang panitikan na ito, sapagkat mula noong elementarya hanggang sa ngayon ay ginagamit natin ito bilang lansaran sa pag-aaral ng asignaturang Pilipino. At alam ko rin
na marami na kayong nabasang mga parabola at hitik na rin sa mga aral na mapupulot mula rito na siyang sinasabuhay natin o ninyo sa araw-araw na pamumuhay. Dahil dyan, bigyan ninyo ng nakatutulig na palakpak ang inyong sarili. Nabanggit kanina na hindi na bago sa inyo ang panitikang parabola. Tingnan natin kung ano ang naalala ninyo tungkol dito. Magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw tungkol sa kahulugan ng parabola. Maglabas kayo ng papel at lapis o ballpen. Nakapaglabas na ba ng mga kagamitan? Magaling! Ang gagawin ninyo ay isulat sa papel ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng parabola at isulat ang mali kung ang pahayag ay hindi nagsasaad ng kahulugan ng parabola. 2 beses ko lamang babasahin ang bawat katanungan at sa bawat item ay bibigyan kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot pagkatapos ko itong basahin. Handa na ba kayo? Kung ganoon, simulan na natin. Para sa unang katanungan, ang parabola ay isang maikling kwentong may aral na hinahango mula sa Biblia. Muli, ang parabola ay isang maikling kwentong may aral na hinahango mula sa Biblia. Ano ang tamang sagot? Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay tama. Ang parabola ay isang kwentong may aral na hinahango sa Biblia. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot sa unang bilang. Mahusay, kapantas! Pangalawang katanungan, hindi nangyayari sa tunay na buhay ang mga pangyayari sa kwentong parabola. Muli, hindi nangyayari sa tunay na buhay ang mga pangyayari sa kwentong parabola. Ano ang tamang sagot? Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay mali, sapagkat ang mga pangyayari sa kwentong parabola ay nangyayari sa tunay na buhay. Nakuha niyo ba ang tamang sagot sa ikalawang bilang? Magaling! Kung gayon, tayo ay dadako na sa ikatlong katanungan. Ang parabola ay isang halimbawa ng prosang panitikan. Muli, ang parabola ay isang halimbawa ng prosang panitikan. Ito ba ay tama o mali? Isipin na kung ano nga ba ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay tama. Ang parabola ay isang prosa. Mayroong nalilito kung minsan at sinasabi nilang ito ay patula. Tandaan natin na ang parabola ay hango sa Biblia. Ang mga pinaghanguan ay kadalasang mga salmo na nasa anyong patula. Ngunit, hindi naman salmo ang anyo ng parabola. Ito ay nasa anyong maikling kwento. At ang maikling kwento ay isang prosa. Inuulit ko, ang parabola ay isang prosa at hindi isang patula. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot dito? Magaling! Ngayon, dumako na tayo sa ika-4 na katanungan. Kilala rin bilang talinghaga ang parabola. Kilala rin bilang talinghaga ang parabola. Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay tama. Ang
parabola ay kilala rin bilang talinghaga. Ano nga ba ang talinghaga? Masasabi natin na matatalinghaga ang binabasa kung ito ay may malalim na nais ipakahulugan sa atin. Ibig sabihin, ang parabola ay kilala rin bilang talinghaga sapagkat may pagkakataong hindi agad nakikita ang aral at lugar sa kwento. Kailangan muna itong pag-isipan. Nakaapat na ba kayo ng tamang sagot? Napakahusay talaga mga kapantas. Ngayon, dadako na tayo sa ikalima at huling katanungan. Nagtuturo ito ng espiritual o kagandahang asal na magiging gabay ng isang taong nasa pangangailangang mamili o magdesisyon. Muli, nagtuturo ito ng espiritual o kagandahang asal na magiging gabay ng isang taong nasa pangangailangang mamili o magdesisyon. Ano nga ba ang tamang sagot sa ikalimang bilang? Ito ba ay tama o mali? Tingnan natin kung makakakuha kayo ng 5 tamang sagot. Kaya naman, ang tamang sagot ay tama. Nangangaral ang parabola ng espiritual at kagandahang asal na maaari nating magamit sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot, mga kapantas? Magaling! Lubos na ninyong alam ang kahulugan ng parabola. Palakpakan naman ninyo ang inyong mga sarili. Nabanggit kanina na ang mga pangyayari sa parabola ay nangyayari sa tunay na buhay. Ngayon, atin itong patutunayan sa pamamagitan ng pagkinig ninyo sa akin ng isang halimbawa ng parabola na pinamagatang ang parabola ng alibughang anak. At pagkatapos ay sasagutan ninyo ang nasa pahina 7 o page 7 ng inyong compendium sa Filipino 9. Maliban sa gawain iyon ay aalamin din natin ang nais sabihin ng parabolang ito upang magamit natin ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Bago natin basahin ang nakasasabik na parabola, ay lilinangin muna natin ang inyong kaalaman sa talasalitaan. Pagbasayan mo, kapanta. Narito ang panuto. Tukuyin ang kasing kahulugan ng salitang nakasulat ng mariin sa pahayag at piliin ang letra ng tamang sagot. Ulitin natin. Tukuyin ang kasing kahulugan ng salitang nakasulat ng mariin sa pahayag at piliin ang letra ng tamang sagot. Para sa unang bilang, nilustay niya ang ari-ariang minana sa kanyang ama. Muli, nilustay niya ang ari-ariang minana sa kanyang ama. Narito ang mga pagpipilian. A. Inaksaya. B. Ibinahagi. C. Ibinalik. At D. Sinarili. Kung ang inyong sagot ay A. Inaksaya, tama ang iyong kasagutan. Para naman tayo sa ikalawang bilang. Nang nasilayan ng ama ay nahabag at tumakbo siya papalapit sa kanyang bunsong anak. Nang nasilayan ng ama ay nahabag at tumakbo siya papalapit sa kanyang bunsong anak. Ano ang kasing kahulugan ng salitang nahabag? Narito ang mga pagpipilian. A. Natuwa. B. Nainis. C. Nagalit. At D. Naawa. Kung ang inyong sagot ay D. Naawa, tama ka, kapantas. Ikatlong bilang.
Sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, dalhin ninyo rito ang pinakamagandang kasuotan at isuot ninyo sa kanya. Sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, dalhin ninyo rito ang pinakamagandang kasuotan at isuot ninyo sa kanya. Ano ang kasing kahulugan ng salitang alipin? A. Kapatid. B. Katulong. C. Kapitbahay. D. Katrabaho. Kung ang inyong sagot ay letter B, katulong, tama ang iyong kasagutan, kapantas. Para naman sa ika-4 na bilang, ang kapatid mong ito ay patay at muling nabuhay. Siya'y nawala, ngunit nasumpungan. Ang kapatid mong ito ay patay at muling nabuhay. Siya'y nawala, ngunit nasumpungan. Ano ang kasing kahulugan ng salitang nasumpungan? A. Nakita. B. Nawala. C. Naglakbay. At D. Nabuhay. Kung ang inyong sagot ay letrang A, nakita, tama ka, kapantas. Para naman sa ika-5 at huling bilang, mapabasa sa Biblia na ang alibughang anak ay bumalik sa naghihintay niyang ama. Mababasa sa Biblia na ang alibughang anak ay bumalik sa naghihintay niyang ama. Ano nga ba ang kasing kahulugan ng salitang alibughang? A. Mapagmahal. B. Masigasig. C. Mapaglustay. At D. Mapagmalaki. Kung ang inyong sagot ay letrang C na mapaglustay, tama ka, kapantas. Palakpakan naman ninyo ang inyong mga sarili. Naway nakadagdag sa inyong talasalitaan ang mga salitang hinanapan natin ng kasing kahulugan. Handa na ba kayo? Kung gayon, simulan na natin. Ang alibughang anak. May isang lalaking may 2 anak na kapwa lalaki. Isang araw, pinausap siya ng bunsong anak. Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang partikot mamanahin. At ibinahagi ng ama sa 2 anak ang kanyang ari-arian. Lumipas ang ilang araw. Pagkatipon ng lahat ng sa kanya, ang nakababatang anak na lalaki ay umalis. Nagtungo siya sa isang malayong lupain at doon hilustay ang minanang ari-arian. Siya ay namuhay ng magulong pagbubuhay. Ngunit nang magukol na niya ang lahat, nagkaroon ng isang matinding tagtutong sa lupain iyon at nagsimula siyang mangailangan. Dahil dito, siya'y nagpunta sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niyang punan ang kanyang pagkain kahit mga bungang kahoy na ipinakakain sa mga baboy. Ngunit walang nabigay sa kanya. Naging ganoon ang pamumuhay ng bunsong anak ng hari. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa kanyang sarili, ang mga alila ng aking ama ay may sapat na pagkain at lumabis pa. Samantalang ako'y namamatay sa gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak.
ibilang na lamang ninyo ako na isa sa inyong mga alila. At noon di, naghanda siya at nagbalik sa kanyang ama. Sa pagtayo niya, pumuntas siya sa kanyang ama. Ngunit malayo pa siya ay nakita na siya ng kanyang ama. At ito ay nahabag sa kanya. Ang ama ay tumakbo at niyakap at hinagkan siya. Sinabi ng anak sa kanya, "Ama, nagkasala ako sa langit at sa iyong paningin. Hindi ako karapat-dapat na tawaging anak mo." Gayunman, sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, "Dalhin ninyo ang pinakamainam na kasuotan at isuot ninyo sa kanya. Magbigay kayo ng singsing para sa kanyang kamay at panyapak para sa kanyang mga paa. Magdala kayo ng pinatabang buya at katayin ito. Tayo ay kakain at magsaya. Ito ay sapagkat ang anak kong ito ay namatay at muling nabuhay. Siya ay nawala at natagpuan." Sila ay nagsimulang magsaya at ang nakatatanda niyang anak ay nasa bukid. Nang siya ay dumarating at malapit na sa bahay, nakarinig siya ng tugtugin at sayawan. Tinawag niya ang isa sa kanyang mga lingkod. Tinanong niya kung ano ang ibig sabihin ng nakikita niya. Sinabi ng lingkod sa kanya, "Dumating ang kapatid mo. Nagpakatay ng pinatabang buya ang iyong ama, sapagkat ang kapatid mo ay natanggap niyang iligtas at malusog." Nagalit siya at sumagot sa kanyang ama. Sinabi niya, narito, naglingkod ako sa inyo ng maraming taon. Kahit minsan ay hindi ako sumalangsang sa iyong utos. Kahit minsan ay hindi mo ako binigyan ng maliit na kambing upang makapagsaya akong kasama ng aking mga kaibigan. Nang dumating itong anak mo, nagpakatay ka para sa kanya ng pinatabang buya. Siya ang nagaksaya ng iyong kabuhayan kasama ng mga paputol. Sinabi ng ama sa kanya, "Anak, lagi kitang kasama at lahat ng akin ay sa iyo. Ang magsaya at magalak ay kailangan, sapagkat ang kapatid mo ito ay namatay at muling nabuhay. Siya ay nawala, ngunit nasumpungan." Nagustuhan niyo ba ang napakinggang parabola? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang mga napulot na aral mula rito. Ang alibughang anak ay isang ilustrasyon na itinuro ni Jesus at mababasa natin ito sa aklat ng Lucas, chapter 15, verse 11 to 32. Ang maawaing ama sa ilustrasyong ito ay lumalarawan sa mapagmahal nating Diyos. Ang anak na humingi ng mana at lumustay nito ay tumutukoy sa mga humiwalay sa Diyos. Para silang naglalakbay sa isang malayong lupain, ang buhay na walang patnubay ng Diyos. Pero ang iba sa kanila ay nagsisisi at nagsikap na bumalik sa Diyos at buong pusong tinanggap at tinatawad. Nais iukil-kil sa atin ng parabolang ito na maging mapagpatawad sa mga nagkamali at nagsisi. Dagdag pa, ang mga humiwalay sa Diyos ay maaaring tanggapin muli kung magpapakita ng taos-pusong pagsisisi at pagsisikap
na makabalik. Dumako tayo sa unang tanong na nangyayari ba sa totoong buhay ang mga pangyayari sa parabola? Upang masagot ito, buksan ninyo ang inyong compendium sa Filipino. Pahina 7 hanggang 8, gawain C, pangwakas na gawain. Mula sa gawain, narito ang 5 pangyayari mula sa tinalakay na parabola. Sumulat ng naiisip mong kaparehong pangyayaring nagaganap o naganap sa kasalukuyan, kaugnay ng bawat isa. Maaaring ito ay personal mong nasaksihan o isang pangyayaring iyong nabalitaan, nabasa o napanood. Unang pangyayari. Hiningi ng anak ang kanyang mamanahin kahit buhay pa ang magulang niya. Ano ang kaparehas na pangyayari nito sa totoong buhay? Para naman sa ikalawang pangyayari, nilustay ng anak ang kanyang minana sa hindi wastong pamumuhay. Ano ang kaparehas na pangyayari ng pahayag na ito sa tunay na buhay? Para naman sa ikatlong bilang o ikatlong pangyayari, nang maghirap ang anak ay namasukan ito bilang alila. Ano ang pangyayari sa totoong buhay ang maiuugnay mo sa pahayag na ito? Para naman sa ika-4 na pangyayari, dahil sa paghihirap, nagsisisi ang anak sa kanyang ginawa at naaalala ang magulang. Ano ang kaparehas na pangyayari ng pahayag na ito sa tunay na buhay? At para naman sa huling pangyayari, bumalik ang anak at humingi ng tawad sa magulang. Pinatawad ang anak at pinagtuloy muli sa kanyang tahanan. Ano ang kaparehas na pangyayari nito? Isulat ito sa inyong sagutang papel at ipapasa sa inyong guro batay sa schedule na ibinigay ng inyong paaralan. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Muli, ako si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 at kay Dr. Roland D. Galamay, taluguro ng Corazon C. Aquino High School na siyang sumulat at nagtibay ng script na ito. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi tinigil ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Formal nang binuksan sa publiko ang Nayon sa Diwa Cultural Exhibit kamakailan sa ginanap na ribbon cutting nito sa Diwa ng Tarlac sa pangunguna ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, Vice Governor Attorney Carlito Casada David at ang Nayong Filipino Foundation Executive Director na si Jerty Duran Batocabe. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, ipinaliwanag nito ang kahalagahan ng cultural exhibit. Bringing cultural communities closer to the heart is a topic that is very important to me. So today, I would love to discuss it with you. The province of Tarlac's dynamic and thriving culture is what makes our community's foundation stronger.
As we are all aware, our society is getting more and more diverse. While this diversity can be a source of optimism, it can also cause conflicts. Building connections between various cultures and communities is one way we could overcome these obstacles. Everyone needs to feel appreciated, valued, and included in our big community. As we move forward in honor of the province's vibrant 150 years, we want to highlight how our culture shapes who we are. Dagdag pa nito, malaki ang ginagampan ng papel ng isang cultural exhibit. I believe that the opening of our collaborative exhibition with the Nayong Filipino Foundation, ang Nayon sa Diwa, bringing cultural communities closer to the heart, would strengthen and unite our cultural communities. All of these are done with the intention of conserving and enhancing the culture that binds our communities together. Ipinahayag naman ni Nayong Filipino Foundation Executive Director ang kanyang pasasalamat. Ganoon din ang halaga ng mga ganitong aktibidad. To Governor Susan Yap, you made this happen. The Lady of the Hour, thank you so much. The people of Tarlac are indeed very lucky to have a tireless governor who embodies the strength and wisdom of a good leader and the gentleness and refinements of a good mother. We at NPF are so appreciative of the support and very excited about this collaboration with the provincial government of Tarlac. We believe that this partnership in bringing this collection closer to the people and showcasing our unique material culture will help create a deeper understanding of our identity as Filipinos and provide opportunities for our people and even tourists to engage in meaningful ways. Isa sa mga cultural items na nakadisplay sa exhibit ang mga gamit ng Abileng Tribe dito sa probinsya ng Tarlac. Ipinaabot naman ni Chieftain Rudy de la Cruz ng Abileng Tribe ang kanyang pasasalamat para sa ang Nayon sa Diwa. Maraming salamat po kay Governor Yap para po sa Nayon Pilipino para mabigyan kami ng ganyan na kagamitan panggawa po. Ito po nila sinasabi ko po para kay Governor Susan Yap para matulungan po ang katutubong Abileng. So maraming salamat po, ma'am. Ayon naman kay Mr. Victor Estrella, curator ng Nayong Filipino Foundation, ginawa talagang sentro ng exhibit ang Abileng Tribe. Ginawa talaga naming focus ng atensyon ng exhibit na ito ang Abileng or Abiling kasi ito yung isa sa dalawa o ilan pang natatanging indigenous cultural communities dito sa Tarlac. Ipinahayag naman ng Tarlac Provincial Tourism Office sa pangunguna ni Mr. Arsenio Baby Lugay na bilang kanlungan ng lahi, ang probinsya ng Tarlac ay nakasentro sa mga pagpapayabong ng mga kultura. Ipinahayag din nito kung bakit mahalaga ang ganitong mga aktibidad, lalo na sa mga kabataan. Itong mga exhibit nito, parang binabalik mo sa kanila na kasi modern times na tayo ngayon kung saan nakakalimutan natin kultura at natin, no? So this is one way of bringing back to them, or parang yung pinapaalala natin sa mga kabataan na may magaganda tayong mga kultura, sining na in a way sa mga exhibit na to is a vehicle for them to realize na ang ganda pala ng kultura natin, ang ganda ng lugar natin, ang ganda ng mga characteristics ng Filipino. So, yun ang trust namin ngayon ng province of Tarlac headed by Governor Susan Yap is bringing back and giving back to our youth the value of our heritage and culture. Ang Nayon sa Diwa Bringing Cultural Communities Closer to the Heart ay ipinakita ang iba't ibang cultural items mula sa Kalinga, Tiboli, Ifugao at iba pa. Ang isinagawang cultural exhibit ay dinaluhan ng mga mayors mula sa iba't ibang bayan ng probinsya ng Tarlac, mga sangguniang panlalawigan members at iba pang mga respetadong individual na nagtipon-tipon upang saksihan ang mga gamit ng iba't ibang tribo na sumasalamin sa mayamang kultura ng Pilipinas.
Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac, Channel 26 at sa FB page ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Mr. Harold G. Giam, ang teacher in charge ng Araling Panlipunan Department ng Mababanaba National High School, President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators at isang kasalo enthusiast. Naku, sa araw na ito, mapalad tayong makasama ang idol ko, ang Master Teacher 2 ng Senior High School ng San Felipe High School at isang kasalo enthusiast. We have Romel P. Calderon. Kasama rin natin ang Head Teacher 3 ng Araling Panlipunan Department mula sa San Roque National High School, isang Bamban Kasalo Pilot Teacher at isa nating panelist. Magandang hapon po muli, Ma'am Jesusa and Sir Jomel. Welcome po sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. Bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong araw na to, bumati po muna tayo. Unahin natin si Sir Jomel. Sir? Magandang hapon po sa lahat ng mga tagapakinig at tagapanood ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Katulad nga po ni Sir Harold, isa po itong malaking pagkakataon para sa aming mga guro na maiisalaysay ang ilang bahagi ng kasaysayang lokal ng Tarlac. Isang mapagpalang araw lalong-lalo na sa mga kabataang mag-aaral ng Division of Tarlac Province. Okay, thank you Sir Jomel. Ma'am Jesusa, bumati po muna kayo sa ating mga taga-subaybay at nakikinig sa kasalo sa radyo. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Lalo na po ngayon sa mga nakatutok sa atin ngayon ng mga mag-aaral na galing sa iba't iba pang paaralan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat Ma'am Jesusa and Sir Jomel. Naku, sa araw na ito, napaka-interesting ng ating magiging talakayan. Dahil sa araw na ito, tatalakayin natin ang pagsakop ng mga Hapones at ang panahon ng liberalisasyon. Unahin natin, Ma'am Jesusa, kwentuhan mo naman kami tungkol sa kalagayan ng Tarlac sa panahon ng mga Hapones. Okay, sir. Alam mo, noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang lalawigan ng Tarlac ay napasailalim sa pamumuno ng mga Hapones. Sa panahong ito ay katakot-takot na hirap ang dinanas ng mga mamamayan ng ating lalawigan dahil sa kanyang mga anak na nanguno sa kilusang gerilya. Ano nga ba ang gerilya? Ang gerilya ay salitang Kastila ng ibig sabihin ay maliit na digmaan. Ito ay nangangahulugan din na isang sibilyan na nanglulusob ng isang regular na hukbong panglupa.
Layunin ng gerilya na paalisin ang mga Hapones sa Pilipinas. Sila ay nagtitipon-tipon sa kabundukan at panakanakang sumasalakay sa mga Hapones at para patayin at pagnakawan ng mga armas upang gamitin sa mga susunod na pagsalakay. Okay, so andun yung term na guerrilla. So pakinggan muna natin si Sir Jomel kung ano yung nais ang idagdag sa kalagayan ng mga Tarlakenyo sa pagsakop ng mga Hapones. Sir Jomel. Bago tayo tumungo dyan, Sir Harold, kailangan mo nang malaman ng ating mga tagapanood, lalong-lalo na ng ating mga kabataang mag-aaral, kung bakit nga ba tinatawag itong ikalawang digmaang pandaigdig. Okay. So, maraming bansa kasi ang kasama sa digmaang ito. Ngunit ang mga key players ay ang mga malalaking bansa tulad ng Estados Unidos at Japan. Ngunit dahil sa mga alyansa o organisasyon o samahan ng mga magkakasundong bansa, tulad halimbawa ng Pilipinas at ng Amerika, lumaki ang sigalutang ito kaya naging pandaigdigan ang entablado ng digmaang nabanggit. Kaya tinatawag siyang ikalawang digmaang pandaigdig. Okay, so thank you. Na-mention ni Sir Jomel yung ikalawang digmaang pandaigdig. So bakit kasama ang Pilipinas sa naganap na ikalawang digmaang pandaigdig? Kasi dumako muna tayo sa general dahil nabanggit yung kanina ni Sir Jomel. Yes, Ma'am Jesusa. Alam nyo, nagsisimula na ang mga Pilipino sa sarili niyang pamamahala noon bilang isang Commonwealth sa pamumuno ni Pangulong Manuel L. Quezon. Maayos na sana at abala para sa nalalapit na pagsasarili ang mga Pilipino, ngunit dumating ang mga Hapon upang sakupin ang Pilipinas. Ang pagkasangkot ng Pilipinas sa ikalawang digmaang pandaigdig ay may kaugnayan sa hidwaan sa pagitan ng bansang Hapon at ng Estados Unidos. Alam nyo, noong December 8, 1941, hindi inaasahan ang pag-atake ng Japan sa Pilipinas. 10 oras matapos nilang atakihin ang Pearl Harbor sa Hawaii, ay kanilang isinunod ang ating bansa, na sa panahon na yon ay kasalukuyang kolonya ng Amerika. So nilusob nila ang iba't ibang panig ng ating bansa. Sa kabila ng magiting na pagtatanggol ng hukbong Pilipino at ng Amerikano, tayo ay napasa ilalim sa ikatlong mananakop, ang Hapon. Okay, thank you Ma'am Jesusa, no? Napaka-detailed no pagkaka-explain sa atin ni Ma'am Jesusa kung bakit kasama ang Pilipinas sa ikalawang digmaang pandaigdig. So, ang tanong ko naman, since kasalo sa radyo tayo di sa Tarlac, paano at bakit naman kasama, Sir Jomel, ang Tarlac sa digmaan? Alam ko Siyempre, Sir Harold, obviously, di ba, ang Tarlac ay isa sa mga probinsya ng Pilipinas at nabanggit nga kanina ni Ma'am Jesusa na ang Pilipinas ay kolonya ng Amerika nung panahon na yan. So, obviously, talagang masasama ang Tarlac sa mga probinsya ng Pilipinas na dadamay sa mga pag-atake na ginawa ng mga Hapones. Actually, yung binanggit kanina ni Ma'am Jesusa na December 8, 1941, isa ang Tarlac sa mga unang probinsyang inatake ng puwersa ng Imperial Japan. Kasabay na binomba ng mga Hapones ang probinsya ng Tarlac, ang Baguio City at ang Davao. At katulad nga din sabi kanina ni Madam Jesusa, ito ay matapos na bombahin ng Imperial Japan ang Pearl Harbor. Ito yung base militar ng Estados Unidos sa Hawaii. Maaari din nating maituring na isa sa mga dahilan kung bakit ang Tarlac, ang isa sa mga unang binombang probinsya ng mga Hapones sa Pilipinas, ay dahil sa malapit ito sa dalawang kilalang base militar ng Amerika sa Pilipinas. At tingin ko ay may masasabi dito si Ma'am Jesusa mamaya. Ito maaari lang nag-udyok sa mga Hapones upang madamay o bombahin ang Tarlac at kasunod na rin syempre yung iba pang mga lalawigan. Okay. Thank you, Sir Jomel. No, habang nag-explain Sir Jomel, isip ko talaga nung nag-aaral ako nung high school na actually, syempre dahil social studies major tayo, na sobrang nag-enjoy ako na pinag-aaralan tong ikalawang digmaang pandaigdig. Pero hindi ko natandaan, sir, before na kasama pala ang Tarlac na sa mga probinsyang na atake noon sa ikalawang digmaang pandaigdig. So, iba Sir Jomel, Ma'am Jesusa, na sa pamamagitan ng ating discussion, no, na may mga ibang natatalakay tayo na hindi natin nakuha nung mga nag-aaral tayo nung high school. Tsaka nabanggit dito ni Sir Jomel yung dalawang base militar ng persang Amerikano. Yes, Ma'am Jesusa. Okay, ang dalawang base militar na puwersa ng mga Amerikano ay ang Subic Naval Base sa Zambales
at ang Clark Air Base sa Pampanga, na sa kasulukuyan ay mga puok ng sibil at hindi na ito militar. Bunga ng pagtatapos ng pananatili ng mga base militar sa Pilipinas noong dekada 90, batay na rin sa desisyon ng Senado. Ang Subic Naval Base ay dating pangunahing lugar kung saan kinukumpuni ang mga nasisirang sasakyang pantubig o barko. Pinaglalagakan ng mga supply at puok pahingahan ng mga Spanish Navy bago ang US Navy. Then, yung ating Clark Air Base, ito yung dating Clark Field at ginawa talaga bilang US military camp. Yes. Okay. Dagdag ko lang, Sir Harold, Yes, diba? sir. Binanggit kanina ni Ma'am Jesusa na paglalarawan doon sa dalawang napakahalagang base militar. Tingnan mo din ang estratehiya ng mga Hapones. Sinubukan nilang lumpuhin, di ba, ang mahalagang istruktura na makakatulong sana sa pagpapalakas ng pwersa ng mga Amerikano para sila ay labanan. At ito nga yung nabanggit kanina na base militar sa Subic sa Zambales at ang base militar sa Clark sa Pampanga. Yes. So thank you Ma'am Jesus, no, Sir Jomel, napakaganda ng term kanina, no, na strategic. Kailangan talaga maging matalino dito, no, yung mga mananakop sa mga digmaang pandaigdig kasi pagalingan talaga sila dito. So speaking dito, sir, sa nabanggit mo, sa naganap na digmaan sa pagsakop ng mga Hapones, ano yung naramdaman ng mga TarlakHenyo dahil nadawi at nasama ang ating lalawigan sa ikalawang digmaang pandaigdig? So, nasabi nga kanina ni Ma'am Jesus sa Sir Harold na noong kalawang digmaang pandaigdig, lalawigan ng Tarlac ay napasa ilalim sa pamumuno ng mga Hapones. Siguro sa pangkalahatan, ganun din ang naramdaman, diba, ng mga TarlakHenyo sa pananakop ng mga Hapones dahil wala naman talagang handa sa anumang digmaan. So tiyak na takot ang naramdaman ng mga TarlakHenyo at syempre nabalam o natigil ang kanilang normal na pamumuhay sa panahon na iyan dahil sa kanilang naranasan. Ngunit hindi naman ito naging hadlang upang maipakita ng ating mga kapwa TarlakHenyo sa panahon na iyan ang kanilang kabayanihan. Ito ay bilang tugon na rin, Sir Harold, sa panawagan ng ating mga pambansang leader sa panahon na iyon, sa pangunguna na ng ating dating Pangulong Manuel L. Quezon na noong panahon na iyon ay kasalukuyang nagpapagaling sa isang pagamutan mula sa isang sakit sa Baguio City. Ilang kilosang gerilya tulad ng inyong makikita sa mga susunod na slides, ang naisagawa, di ba, ng mga TarlakHenyo laban sa Persang Hapones. So noong 1942 hanggang 1944 sa Bamban Tarlac, pinangunahan ang kilusang gerilya ni Colonel Jose C. Maristela Sr. at saka ni Larcendro Galang. Sa Moncada naman, kung saan ako naninirahan, Sir Harold, si Lieutenant Eliazar Ablang, ang unang gerilya ng Moncada. Ngunit sa kasamang palad, siya ay napatay ng mga Hapones sa Barangay Sapang. Ang Sapang, Harold, ay isa sa mga barangay ng aking minamahal na bayan ng Moncada. At alam mo ba, Sir Harold, trivia lang sa ating mga manunood, ang Sapang ay tinatawag din, sa tingin ko mas kilala sa tawag na Ablang Sapang bilang pagkilala sa kabayanihan ni Lieutenant Eliazar Ablang. Sa Paniki naman, kilala si Don Daniel Gabriel, tinuturing siyang anak ng Paniki, na bumuo din ng guerrilla movement na tinatawag na Pangkat Abosbos na lumaban sa mga kawal ng Hapones sa may tulay ng Santa Ines. Nung nagtuturo ako sa Paniki, nadadaanan ko yung tulay na yan at nasasabi nga ng ilan na ito ay makasaysayang tulay. Sa Pura naman, si General Diosdado U. Aganon, tinatawag na anak ng bayan ng Pura, ay namuno rin sa gerilya na nakipaglaban sa lambak naman ng Cagayan. Hindi sa Tarlac, no? Nakipaglaban siya sa ibang bayan, ngunit kinikilala natin ang kanyang kabayanihan, di ba, Sir Harold? Lastly, sa San Manuel, kung saan ako kasalukuyang nagtuturo ngayon, di ba, nabanggit mo kanina ang San Felipe High School. Si Gerardo Villa Agustin mula sa sa angkan ng mga politiko dito sa bayan ng San Manuel, nagtatag naman siya ng sangay ng Markings Guerrilla na kung tawagin ay Yay Guerrilla. So ilan lamang sila, Sir Harold, sa mga bayani nating maituturing na nakipaglaban para sa kalayaan ng Pilipinas laban sa mga Hapones. But of course, masasabi natin na may mga matatawag pa tayong unsung heroes, no? Ito yung mga ordinaryong tao talaga na kasama ng mga pwersang gerilya sa pakikipaglaban sa mga Hapones. Okay, thank you, no? Very detailed, no, Sir Jomel. Kaya
napansin natin, no, dahil nakaramdam ng takot syempre ang ating mga kababayan dito sa Tarlac. Pero syempre, hindi sila nagpadaig, kaya maraming mga matatapang na mga lumaban dito sa ating lalawigan. Dito, may naisagdag Ma'am Jesusan sa naganap na digmaan at sa pagkakasakop sa atin ng mga Hapones maliban sa mga nabanggit kanina ni Sir Jomel. Okay, Sir Harold, alam mo ba na nakilala rin ang lalawigan ng Tarlac dahil dito matatagpuan ang kilala sa mundo na Camp O'Donnell sa Capas, yung kung saan nagtapos ang Marcha ng Kamatayan ng mga Pilipino at Amerikanong bihag mula sa lalawigan ng Bataan. Alam mo, noong April 9, 1942, opisyal na araw ng pagbagsak ng Bataan, ito rin ang simula ng tinatawag na Bataan Death March o Marcha ng Kamatayan. Sa Death March o Marcha ng Kamatayan ay pwersahang pinaglalakad ang mga sumukong sundalong Amerikano at Pilipino mula sa Maribeles, Bataan hanggang San Fernando, Pampanga. Libo-libong sundalong namatay habang naglalakad, dulot ng matinding init, hirap, pagod, gutom, uhaw, sakit at sugat. Ang mga naiwan naman sa linya ay pinupugutan ng ulo, binabaril, sinasaksak ng bayoneta. Ang bayoneta ay isang uri ng kutsilyo na ikinakabit sa baril. Mula naman San Fernando, Pampanga, sila ay inilipat sa tren o cargo truck. So gumamit na rito ng tren, no? At inihatid sa Camp O'Donnell, Capas, Tarlac. Ang Camp O'Donnell ay isang US military reservation, pero sa panahon na yon, ginamit itong kampo ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na nadakip ng mga Hapones. Hinango ang pangalang Camp O'Donnell sa pamilya ng unang Kastilang na nirahan sa Pook noong mga huling taon ng 1800s. Ito pa, dagdag kaalaman. Sa bisa ng proklamasyon bilang 842 ng dating Pangulong Corazon C. Aquino, ang Camp O'Donnell ay pinroklama bilang Capas National Shrine noong December 7, 1991 bilang parangal sa mga magiting na nakipaglaban sa mga nanakop sa Bataan, Corregidor at sa ibang panig pa ng ating bansa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Dito sa Camp O'Donnell, matatagpuan ang may 31,000 na puno na itinanim bilang parangal sa 25,000 na Pilipino at 6,000 na Americans na namatay doon sa concentration camp sa Camp O'Donnell. Okay, ayan no, sa ating mga taga-subaybay at nakikinig, ang gagaling ng ating mga panelists no, kung paano nila pinaliwanag ang pagsakop ng mga Hapones, ang naging kalagayan ng mga TarlakHenyo. So dito nabanggit ni Ma'am kanina yung sa Death March at yung dito sa Capas National Shrine. Alam ko, si Ma'am Jesusa, of course, nakapunta na doon. Sir Jomel, nakapunta ka na ba sa Capas National Shrine? Unfortunately, Sir Harold, di ba, lagi tayong nagkakaroon ng tree planting activities sa Camp O'Donnell, pero nadadaanan ko lang siya kasi walang pagkakataon na makapunta sa Capas National Shrine. Pero sa tuwing dumadaan ako doon, talagang naninindig ang aking balahibo, Sir Harold, dahil talagang parang nanunumbalik yung mga kwento na sa akin ng aking mga guro nung ako ay nag-aaral sa elementary at ganoon na rin sa high school. So talagang isa itong simbolo ng kabayanihan ng mga Pilipino at yan ay para sa paglaya ng Pilipinas laban sa mga Hapones. Yes, so thank you sir. No, hopefully sir, mapuntahan mo din yung Samahan mo ako, Sir Harold. Yes, ako once ko pa lang naman napuntahan kasi talagang si Nerd Scott, sabi ko, kailangan ko mapuntahan para at least alam ko din kung ano yung mga sinasabi ng mga kaibigan ko. So yes sir, one time magpasyal tayo doon sa Capas National Shrine. Okay, so ano naman yung tungkol sa naganap sa panahon ng liberasyon, Sir Jomel? Para lang sa kaalaman ng ating mga mag-aaral na TarlakHenyo, ang salitang liberasyon ay tumutukoy sa paglaya, no? Freedom in English. So ang panahon ng liberasyon ay panahon na kung saan ang Pilipinas ay lumaya mula sa mga Hapones, that was 1945 hanggang 19 and onwards of course, no? Ang panahon na ito ay panahon ng muling pagpapanumbalik ng sigla ng ekonomiya sapagkat nakatulad ka ng nabanggit kanina, di ba? Sa pagtalakay, malaking kasiraan ang nangyari sa Pilipinas, hindi lamang sa buhay ng maraming Pilipino, kundi sa na rin sa ekonomiya na rin ng ating bansa. So ang lalawigan ng Tarlac sa panahon na yan
Subalit sa panahon na yan, I should say Sir Harold, ay nagkaroon ng isa na namang matinding suliraning panlipunan. At ito na yung paglitaw ng tinatawag nating hukbalahap o yung hukbong magpapalaya sa bayan ng mga Hapones. O mas kilala sa tawag na hukbalahap. Ito ay sinabing pinamunuan ni Luis Taruk ng Pampanga. Ang issue naman dito, Sir Harold, ay yung kanilang pakikipaglaban sa pantay na pagbabahagi ng mga lupaing sakahan. Okay, so yun no, malinaw sa atin no, sa mga taga-subaybay at nakikinig sa atin ang tungkol sa panahon ng liberasyon. Alam nyo, ang next na magpag-uusapan natin, very interesting. Isa sa gusto kong pag-usapan natin, yung kabayanihan ng mga Aita na lumaban sa mga Hapon noong panahon ng digmaan sa Pilipinas. Dahil ito may sinend sa akin si Ma'am Jesusa na pinanood ko sa YouTube ang tungkol sa kabayanihan ng ating... Okay. Yes, sir. Jesusa? Yes, yung tungkol sa kabayanihan ng mga Aita, kung minsan yan ang hindi natin nabibigyan ng pansin. Alam mo ba, sa panahon ng pananakop ng mga Hapon sa Tarlac ay may isang grupo ng Aitas na nabuo sa bayan ng Bamban. At ito ang Aitas Squadron 30 at kilala bilang the Bruce Guerrilla Unit in Tarlac. Ito ay tinatawag ni Captain Alfred Bruce na may 100 katutubong miyembro. Ang nag-indak sa mga Aitas sa kagubatan at kabundukan ng Bamban ay si Lieutenant Cloud A. Thorpe, isang American at Giuseppe Guerrilla, kasama ang isang Pilipino na si Lieutenant Pedro Margarito. Sila ang nag-organisa at ginawang mga patrol ang Aitas sa kabundukan. So noong una, patrol, ganon lang ang role nila. So kaya binansagan silang Negrito Mountain Patrol para proteksyonan ng mga Amerikano. Doon bumalik si Alfred Bruce noong November 14, 1944, kung saan siya na ang namuno sa mga gerilya o yung sa guerrilla sa Tarlac, ay binigyan niya na ang pangalan ng mga katutubo mula sa dating Negrito Mountain Patrol, ginawa na itong Squadron 30 o the Bruce Guerrilla Unit in Tarlac. Sila ay nakipaglaban sa Mataba, Bamban, Kalangitan, Kapas-Bamban border bago bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapon noong April 1942. Sila, pinalakas nila yung kondisyon ng mga lupa, sinakop ang mga tangil na ginawa ng mga Hapon sa tulong ng mga Aitas. Hindi matatawaran ang katapangan ng kontribusyon ng ating mga Aitas o mga bayaning Aitas sa pagtatapos at pananakop ng Hapon sa ating bansa. So very proud naman ako dahil dito ako sa baba nagtuturo nung sa Philippine History pa, nakakalkal namin ang tungkol dito sa Bruce Guerrilla. Then, nagpunta kami sa Museo ng Bamban at nandyan ang mga dokumento, pati mga pangalan, mga picture na 100 katutubo na kasapi ng Bruce Guerrilla Unit in Tarlac. Nakamute. Sir Harold, nakamute. Okay, yes ma'am, thank you. So, nung sinend niyo sa akin ma'am yung link sa YouTube ma'am tungkol dito, sobrang na-amaze ako sa naging contribution ng mga Aita. So, may nice kayo dagdag Sir Jomel sa pagsasalaysay mula sa mga Aita. Napaka-detalyado na nung nabanggit ni Madam Jesusa patungkol sa role na ginampanan ng mga Aitas sa ikalawang specifically sa Tarlac. Katulad nga ng sabi kanina ni Madam Jesusa, sa una ay nagsilbi lamang na proteksyon ng mga Amerikano, ng pinagsamang pwersa ng mga Amerikano at mga Pilipino ang mga Aita. Ngunit nang lumaon, ay nakisama na rin sila ng tuwiran sa digmaan. May mga ilang pagkakataon na talagang naipakita nila yung galing nila sa digmaan, lalo na talagang kabisado nila yung lugar kung saan maaring lumusog ang mga pwersang Hapon o Hapones. So, maraming mga Aita ang tinorture sa panahon ito, sinaktan, tinakot, tinutukan ng bayoneta, subalit hindi sila nagpatinag sa mga Hapon. Dahil sa pagmamalupit ng mga Hapon sa mga Aita, natuto silang mag-strategize, kumbaga Sir Harold. Alam mo ba may sinasabi na isang pagkakataon kung saan ang mga Aita ay nagluto ng isang pagkain na tinatawag na kalut, na nakalalason kapag hindi maayos ang pagkaluto. Nang dumating daw ang mga Hapon ay nagkunwari ang mga Aitas na kumakain at kinuha at kinain nila ito
kinuha at kinain na ito ng mga Hapones hanggang sa sila ay malason syempre at mamatay. So ayon sa tala, mayroong 50 o 50 na namatay na Hapon dahil sa pagkalason mula sa pagkain na yan. Mahalaga ang naging papel ng mga Aita sa ikalawang digmaang pandaigdig at naisalaysay naman yan ni Ma'am Jesusa kanina. No? Kaya proud tayo sa mga Aita sa nagawa nilang kabayanihan para sa ating lalawigan at syempre sa bayang ating minamahal. Okay, so thank you Sir Jomel and Sir Ma'am Jesusa, no? Sa ating mga taga-subaybay at nakikinig, kung gusto niyo po o nais niyo mapanood ang mga Aita na lumaban sa mga Hapon noong panahon ng digmaan sa Pilipinas at ang Brigada Aita Squadron 30. So nasa slide po ang link po, pwedeng screenshot ito at panoorin nyo kung gaano lumaban at nagpakita ng kabayanihan ang mga Aita. So para sa huling pagkakataon lang po, ano ang ating matututunan sa digmaan, Sir Jomel and Ma'am Jesusa? May nananalo ba sa digmaan? Unahin natin si Ma'am Jesusa. Alam nyo, Sir Harold and Sir Jomel, talagang kahit saan tayo magbabasa, palaging may talo, no? So sa isang digmaan, kahit sabihin pa na may nagwagi sa labanan, may pagbabago man sa pamahalaan at pagsilang ng malayang nasyon, mas marami pa rin ang talo at hindi magandang epekto nito. Maraming bilang ang namatay, maraming bansa ang naapektuhan, maraming nasirang ari-arian, natigil yung pagsulong ng ekonomiya ang pandaigdig, kakulangan ng pagkain, kawalan ng trabaho. So ating pakatandaan, ano man ang maging pagsubok sa buhay, sabi nga, suriin at pag-aralan, mag-isip ng positibong opsyon para sa bandang huli ay wala tayong pagsisisihan. Okay, thank you ma'am. At Sir Jomel? Siguro kaunti na lang may dadagdag ko, Sir Harold, kasi napakaganda ng sinabi ni Ma'am Jesusa patungkol sa iyong katanungan. Siguro yung sa matututunan na lamang sa mga nangyaring digmaang ito, yung ikalawang digmaang pandaigdig. At ito, para sa akin, ito yung matuto tayo dapat sa kabayanihan ng mga Pilipinong nakipaglaban para sa ating kalayaan sa panahon na yan. Sabi nga nila, we rise above our circumstances. So napakalaking suliranin ang kinaharap ng mga Tarlakenyo sa panahon na yan, ngunit hindi ito naging hadlang upang sila ay sumikat, no, sa pagsubok na yan at maipakita ang kanilang kabayanihan. Okay, so maraming salamat Sir Jomel and Ma'am Jesusa. No, saludo ko sa inyong dalawa, no, na kayong nakasama ko sa ating segment. No, napakagaling talaga ni Ma'am Jesusa at Sir Jomel. Nakakatuwang isipin, no, napakabunga ang ating at nag-uumapaw ang ating natutuhan ngayon patungkol sa pagsakop ng mga Hapones at sa panahon ng liberasyon. May mga gusto kayong pasalamatan, Sir Jomel at Ma'am Jesusa, bago tayo mag-end po sa ating episode? Maraming salamat sa ibinigay na pagkakataon sa atin, Sir Harold, ng Project Shine, TarlakHenyo. Siyempre, pasasalamatan ko ang ating supervisor or EPS, Sir Lamberto Gamurot. Siyempre, dahil sa pagkakataong ito, sabi nga, lalong yumayabong ang aming kaalaman upang magsaliksik, upang maging punong-puno at hitik na hitik ang bawat episode ng Kasalo sa Radyo. Yes, thank you Ma'am Jesusa. Sir Jomel? Ang pasasalamatan ko naman, Sir Harold, ay ang higit lalo na, no, yung mga kabataang nanonood ngayon sapagkat ipinapakita lamang nila na sila ay may pagmamahal sa pag-aaral ng kasaysayang lokal. Sana magpatuloy yan, Sir Harold, di ba? Dahil ang ating episode ay hanggang sa susunod pang taon. At sana ay masundan pa ng iba pang mga episodes pagkatapos ng isang taon na ating isang taon ng kanilang pagsubaybay sa proyekto niya. Okay. Thank you, Sir Jomel and Ma'am Jesusa. Yes, so maraming sir. salamat po sa ating dalawang panelists na napakagaling talaga. Saludo ko sa inyo, Ma'am Jesusa, ang ating Head Teacher 3 ng AP Department sa San Roque National High School at ang ating Master Teacher 2 sa Senior High School mula sa San Felipe High School. At of course, nagpasalamat sila. Gusto ko tayo magpasalamat sa nag-accommodate sa akin dito sa San Jose kay Dr. Cheryl Asuncion dahil wala akong signal sa school kasi kakatapos ng aming SBM evaluation. Sir Harold, idagdag ko lang, pasalamatan ko rin yung mga co-teacher ko na San Roque National High School. Kasi talaga nga tinulungan din naman ako, gano'n din si Sir Andrew Manabat para yung mga link tungkol sa Kasalo, tungkol sa ITAS ng Bamban. So yung mga estudyante namin ngayon, alam ko nakatutok sila. Maraming salamat Sir Harold, Sir Jomel, sa lahat po ng taga-subaybay natin.
Yes, thank you po. So muli po, ako ang inyong segment host, Mr. Harold Gigiam, ang teacher in charge ng Araling Panlipunan Department ng Mababanaba National High School at President ng Dazzle at Kasalo Enthusiast, na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pagtunawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Maraming salamat po! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan o kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula